Barangay Love Stories. Love Stories. Masakit kapag iniwanan ka ng taong minamahal mo. Lalo na at ito ang kauna-unahan mong pag-ibig. Minsan dahil nasaktan tayo ay hindi na natin nabibigyan ang pagkakataon ng sarili natin na magmahal muli. Ikaw kapuso, hanggang saan ka kayang dalhin ang sakit na dulot ng una mong pag-ibig? Dear Papa Dudut, minsan kapag may minamahal tayo, akala natin ay puro saya lamang ang mararamdaman natin. Akala natin ay hindi na tayo masasaktan. Nalulunod tayo sa pagmamahal ng minamahal natin. Akala natin ay wala nang hangganan ang kaligayahan. Kaya kapag nasaktan, hindi lamang doble ang sakit, magdudulot pa ito ng panghabang buhay na pagkabilanggo sa sakit na dulot nito. Papa Dudut, ako po si Teresita, HR Head sa isang department store dito sa Calapan City, Oriental, Mindoro. Hindi po ako mahilig makinig sa mga dula sa radyo. At hindi ko rin alam kung kailan ako nagsimulang mahumaling din sa boses mo. Basta naramdaman ko na lamang na hinahanap ko na rin ang boses mo, Papa Dudut. Tuwing break time namin ng mga kasama ko ay aliw na aliw kami sa pakikinig sa iyo. Nakakaadik ika nga ng mga kasamahan ko. Hindi na kumpleto ang araw namin nang hindi ka naririnig. At ang nakakatawa ay hindi lang ako nagdagdag sa listener mo, sumulat pa ako sa iyo at nagbaka sakaling mapili mo ang sulat ko. Habang sila naman ay nagbabalak pa lamang na sumulat sa iyo ay inunahan ko na po sila. Dahil daw kasi ng maagap ang masikap. Papa Dudut, itago mo na lamang ako sa pangalang Teresita. Taga Batangas ako pero napadpad dito sa Mindoro. 24 years old pa lamang ako noong makilala ko si Leonardo. Naging kasintahan ko siya. Matagal ang naging relasyon namin at mahal na mahal ko siya. At sa kanya lamang umikot ang mundo ko. Akala ko ay siya na ang forever ko pero nagkamali ako dahil natukso siya sa iba. May nabuntis siyang babae. Gumuho ang mundo ko noong mga panahon na yon at nawalan ako ng gana sa lahat ng bagay. Hindi ko kinaya ang sakit at ininda ko ang mga ginawa niya sa akin. Iniwasan ko siya at lumipat ako sa Bulalakaw sa bahay ng kamag-anak ko doon. Walang nakakaalam na nandun ako dahil na rin sa kahilingan ko sa mga kaibigan ko na huwag sabihin kung nasaan ako. Ilang taon din akong namalagi doon hanggang sa magkaroon ng magandang offer ang kakilala ko para lumipat sa Calapan at doon na magtrabaho. Alam ko po na malaki ang tsansa na makikita kami ni Leonardo dahil ang huling alam ko ay sa Calapan na rin po ito naninirahan. Kaya hindi malayo na magtagpo ang landas naming dalawa. Hindi ko alam kung handa na ba akong makita siya dahil masakit pa sa akin ang ginawa niya pero kailangan kong harapin ang takot na yon. At hindi na ako dapat mabuhay sa sakit na dulot ng nakaraan. Hindi magiging payapa ang isipan ko hanggat hindi ko nagagawang harapin ang takot ko. Magpakalayo man ako sa kanya ay hindi magagamot noon ang sakit. Dahil sa sakit na yon ay hindi na ako muling nakipagrelasyon. At ipinangakong hindi na ako muling iibig pa. 22 taon na mula nang saktan ako ni Leonardo pero pakiramdam ko ay nandito pa rin ang sakit. Pero gaya ng inaasahan ko ay muling nagtagpo ang landas naming dalawa. Ilang beses ko magsasabihin sa'yo na tigilan mo na ako? Napapagod na ako sa ginagawa. Aray! Ano ba? Ano ba? Tumingin ka nga sa dinadaanan mo. Pwede ba? Ikaw tumingin sa dinadaanan mo. Nagmamadali ako. Teresita? Ha? Ikaw nga! Kumusta ka na? Leonardo? Ako nga! Kumusta ka na? Dito ka ba nagtatrabaho? May asawa ka na ba? Ilan na anak mo?
Grabe, ang ganda mo pa rin. Daming tanong. Okay lang ako. Wala pa akong asawa at wala akong balak mag-asawa dahil baka manloloko din silang gaya mo. Aray, ang tagal na nun ah. Galit na galit ka pa rin ba sa akin? Walang nakakatawa. Palibasa kasi sanay na sanay ka ng manloko ng babae kaya tinatawanan mo na lang ang ginawa mo sa akin. Ito naman, sorry na. Hinarap naman kita noon eh. Ikaw lang naman ang ayaw tumanggap ng paliwanag ko. Che, magpaliwanag ka sa pagong. Baka pakinggan ka pa. Busy ka ba? Baka gusto mo magmerienda muna tayo. Busy ako. Isa pa, wala akong time makipag-usap sa mga manloloko na gaya mo. Excuse me nga. Teka lang, Teresita. Ano ba? Seryoso ko. Pwede ba tayong mag-usap? Kahit sandali lang. Seryoso din ako. Wala na tayong dapat pag-usapan. Sapat na ang 22 taon na sakit na ginawa mo. Alam ko nasaktan kita, pero matagal na yun. Hindi mo pa rin ba ako kayang patawarin? Patawarin? Saan ka kumukuha ng kapal ng mukha para humingi ng tawad sa akin, ha? Oo, matagal na yon pero hanggang ngayon nandito pa rin ang sakit. Kapal ng mukha mo? Alam ko namang nasaktan kita eh. Pero mga bata pa naman tayo noon. Hindi ko pa alam noon kung paano pumasok sa seryosong relasyon. Huwag mong ikatwiran sa akin na bata pa tayo noon. Tanga, kaya mo na nga akong buntisin noon eh. Kaya ano pinagsasasabi mong bata pa tayo? Sadya lang na hindi ka na kontento sa akin kaya nagawa mo akong lokohin. Hindi kita niloko. Natukso lang ako. Ikaw ang mahal ko. Kahit nakabuntis ako, ikaw pa rin ang mahal ko. Maniwala ka. Pumapayag lang kasi siya nung makipag-sex sa akin. Iginagalang kasi kita. Kaya sa iba ko ginagawa ang gusto kong gawin sa'yo. Pero pinagsisihan ko naman yun eh. Wow! Thank you sa paggalang sa akin ha. Pero sana hindi mo na lang ako ginalang. Sex lang naman pala gusto mo, dapat sinabi mo agad para kahit hindi ako ready, binigay ko sarili ko sa'yo. Sana nag-sex tayo maghapon at magdamag hanggang sa gumapang ka pa uwi. Alam ko naman na mali ang ginawa ko. Kaya nga humihingi ako ng tawad sa'yo. Wala akong panahon para sa pagpapatawad. Huwag na sana uli magkrus ang landas natin. Maayos na ang buhay ko. Paraan nga! Nagkataon na may kikitain si Leonardo sa mall kung saan ako nagtatrabaho. Sana pala ay nagpalit na lamang ako ng araw na yon o kaya naman ay nagkasakit na lang sana ako para hindi ako nakapasok. Hindi Papadudot, biglang bumalik ang sakit ng ginawa sa akin ni Leonardo. Parang gusto ko pa rin siyang sampalin at saktan. Alam ko na matagal na ang ginagawa niya sa akin pero noong makita ko siya ay biglang bumalik ang lahat. Ang kapal na mukha niyang humingi ng tawad sa akin, 22 taong kong dinala ang sakit na yon. Tapos kung umarte siya ay parang napakasimple lamang ng ginawa niya sa akin. Akala ko yun ang huli naming pagkikita. Pero ginawa ni Leonardo ang lahat para malaman niya kung saan ako nagtatrabaho, kung anong oras ako umuuwi. Patuloy ko siyang iniwasan, Papadudot, gaya ng paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko at sasabihing layuan ko ang asawa niya. Hindi ko na siguro kakayanin kapag ganon, pero makulit po si Leonardo, Papadudot, kaya kahit ayaw ko nang makipag-usap sa kanya, ay napilitan akong kausapin siya ng maayos para lamang tigilan na niya ako. Siguro nga ay tama na pakinggan ko ang side niya para na rin sa ikakatahimik ko. Baka rin sapat na ang paliwanag niya para masagot lahat ng tanong na matagal ko nang hinahanap, kaya naman pinagbigyan ko siya. Bilisan mo makikipag-usap ha, may lakad ako. Lagi ka na lang nagmamadali eh. Sabihin mo na ang gusto mong sabihin. Marami pa akong mas importanteng bagay na dapat gawin kaysa pag-aksayhan ka ng panahon. Hindi ka pa rin nagbabago. Maganda ka pa rin. Kung inimbita mo ako dito para lang makipagbulahan, mabuti pa umalis na lang ako. Teka, ito naman. Maupo ka na. Promise, bibilisan ko para hindi ka mainip. Umayos ka kasi. Wala akong balak makipaglandian sa'yo ngayon. Sa totoo lang, ang gusto ko lang naman humingi ng tawad. Nung iniwan mo ko at hindi pinakinggan ang paliwanag ko, pinilit nila ako makisama kay Mila dahil nga nabuntis ko siya. Pero saglit lang kami nagsama, hanggang maipanganak lang namin si Agnes. Nang ibang bansa si Mila, iniwan niya kami ng anak namin. Ako na nagpalaki sa kanya.
May trabaho na siya pero hanggang ngayon kasama ko pa rin siya sa bahay. Bakit kanya iniwan? Nakita niya ba kagad na manloloko ka talaga? Hindi. Dahil alam niya na hindi ko siya mahal at hindi ko siya kayang mahalin. Alam niya na ikaw talaga ang mahal ko. At sumama lang ako sa kanya dahil sa bata at para iligtas siya sa kahihiyan. Napakasama mo din talaga, no? Naaawa ako sa anak mo. Lumaki siyang walang ina dahil sa pagiging selfish mo. Oo, tama ka. Selfish ka ako. Pero anong gagawin ko? Hindi ko siya mahal eh. Hindi mo pala siya mahal, bakit mo pinakialaman? Yan ang hirap sa inyong mga lalaki eh. Hindi nyo iniisip kung may masasaktan kayong tao. Ang mahalaga sa inyo, mairaos yung inik nyo sa katawan. Wala akong ibang minahal kung hindi ikaw. Sobrang saya ko na makita kita. Matagal kitang hinanap. Pero naging mailap ka. Kung pinakinggan mo lang sana ang paliwanag ko, hindi sana tayo naging ganito. Kung pinakinggan ko ang paliwanag mo, malamang hiwalay na rin tayo. Wala kang pakialam kung may nasasaktan ka o wala. Halos ikamatay ko yung ginawa mo, no? Hindi mo alam kung anong pinagdaanan kong hirap para malampasan ko lahat ng sakit na ginawa mo. Tapos ngayon nandito ka? Sasabihin mong ako pa rin ang mahal mo? Palagay mo paniniwalaan kita? Nagsasabi ako ng totoo. Saksi ang anak ko. Wala akong inilihim sa kanya. Hindi ko rin naman gusto lumaki ang anak ko na walang ina. Pero mas gugustuhin ko na ang ganon kaysa magsasama kami at araw-araw na mag-aaway. Hindi ko alam kung maniniwala pa ako sa sinasabi mo. Basta galit pa rin ako sa'yo at hindi ko pa rin makakalimutan ang ginawa mo. Kaya nga humihingi ako ng tawad sa iyo eh. Sabihin mo lang sa akin kung anong dapat kong gawin para mapatawad mo ako. Wala kang dapat gawin. Layuan mo ako at huwag ka nang magpapakita uli sa akin. Yun lang. Hindi ko gagawin yan. Ngayon para nakita na ulit kita. Hindi ko nasasayangin ang pagkakataon na to. Masasayang lang ang panahon mo. Hindi ako susuko. Liligawan kita hanggang sa mapatawad mo ko. Ang dami mong sinasabi. Hindi na ako magtatagal. Marami pa akong gagawin. Mauna na ako sa'yo. Papa Dudut, tinutuon ni Leonardo ang panliligaw sa akin pero ilang beses ko siyang tinanggihan dahil ayoko nang maulit ang nangyari dati. Ayoko nang masaktan muli at iniwasan ko siya at sinabihan ko ng pagbabanta, Papa Dudut. Nagsabi din po ako sa mga kasamahan ko sa trabaho na kapag hinanap ako ay sabihin na wala ako. Nasa meeting o bahala na silang magdahilan. Pero talagang matyaga si Leonardo. Parang noong unang nanligaw siya sa akin at hindi niya ako tinigilan. Makulit si Leonardo, kilala ko siya at hindi niya talaga ako titigilan. Kaya nag-decide ako na harapin na lamang siya at ipamukha sa kanya ang maling ginawa niya sa akin. Panahon na rin siguro para matutunan kong harapin ang sakit na dulot ng ginawa niya sa akin noon. Matagal ng panahon na kinimkim ko sa dibdib ang galit na yon at siguro ay mas magiging magaan ang pakiramdam ko kapag natutunan ko na kung papaano palayain ang galit sa puso ko. Aaminin ko nung una ko siyang makita, Papa Dudut, ay nandun pa rin ang pagmamahal ko sa kanya. Napalitan lang siguro ng galit kaya hindi ko napansin na may puwang pa rin siya sa puso ko. At kung totoo ang sinasabi niya na ako lamang ang babaeng minahal niya ay ganon din ako, Papa Dudut. Siya lang din ang lalaking minahal ko. At palagay ko'y wala ng ibang mamahalin pa kundi siya lamang, Papa Dudut. Ang lalaking matagal ko nang kinainisan pero mahal na mahal ko pa rin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Aaminin ko na unti-unti ay nababawasan ang galit na nararamdaman ko sa kanya. Pero hindi pa rin sapat yon para matanggap ko siya. Natatakot pa rin ako na baka maulit ang ginawa niya sa akin noon at baka kapag niloko niya akong muli ay hindi ko na makayanan pa. Baka tuluyan na akong mawala sa katinuan. Sa araw-araw na pangungulit sa akin ni Leonardo ay parang nanariwa sa akin ang nakaraan. May kung anong bumubulong sa puso ko at nakakaramdam muli ako ng kilig at bumabalik ang pamilyar na pakiramdam sa akin. Nakakatulog na ako minsan na may ngiti sa labi at magaan na rin ang bawat gising ko sa umaga. Nagtataka ako sa sarili ko dahil galit pa rin dapat ako sa kanya, pero bakit sayang nararamdaman ko? Bakit napapangiti na naman niya ako at nagugulo na naman niya ang nananahimik kong mundo? Hindi ko alam, Papa Dudut, pero nakaramdam muli ako ng takot. Takot na baka kapag pinagbigyan ko na naman ang puso kong mahalin siya ay masaktan akong muli.
Pero sutil din ang puso dahil parang sa kabila ng sakit na ginawa niya sa akin ay gusto ko na ulit siyang mahalin anuman ang kahinatnan nito. Pero noong nasa punto na ako na handa na ako magpatawad ay saka naman sumulpot ang anak niya para siraan ng ama niya sa akin. Kaya nagdalawang isip ako kung tatanggapin ko ba siya o maniniwala ako sa anak niya. Ikaw ba si Teresita? Oo, bakit? Sino ka? Hindi mo ba ako patutuloyin? Pasensya ka na ha, pero hindi kasi ako basta nagpapapasok sa pamamahay ko, lalo na't hindi ko naman kilala. Sino ka ba? Ako si Agnes, anak ni Leonardo. Pwede na bang pumasok? Ikaw pala ang anak niya. Medyo arogante ka ha, hindi may kakaila na tatay mo siya. May pinagmanahan ka eh. Pero sorry ha, hindi kasi Leonardo ang password ng pinto namin kaya hindi kita pwedeng papasukin. Ano bang kailangan mo? Okay, sige. Dito na lang ako sa labas. Sanay ka naman yata na naiiskandalo. Hindi ako sanay ng iniiskandalo, pero hindi rin naman ako natatakot maiskandalo. Layuan mo ang papa ko. Inuutusan mo ba ako? Oo, dahil ikaw ang dahilan kung bakit iniwan ni Papa si Mama. Wala kang alam sa nangyari. Sinaktan din ako ng papa mo dahil sa mama mo. Parehas lang tayong biktima dito. Kung hindi dahil sa'yo, hindi aalis si Mama. Magiging maayos sana ang pamilya namin. Dahil sa'yo kaya palaging sinasaktan ni Papa si Mama. Hindi mo rin alam kung anong pinagdaanan namin ni Mama kay Papa. Laging sinasabi sa akin ni Mama na kasalanan mo ang lahat kaya nagkaganon si Papa. Hindi ko kasalanan na ganun ang ginawa sa inyo ng papa mo. Ininda ko rin ang pagkawala niya kaya hindi ko na nagawang magmahal ng iba. Kaya wag mo akong sisihin sa nangyari sa inyo. Kung nasaktan ka niya, bakit nakikipagmabutihan ka uli sa kanya? Wala kaming relasyon ng papa mo. Hindi pa ako nasisiraan ng bait para patulan ko siya uli. Wala pa? Bale, magkakaroon pag tumagal? Ganon? Alam mo bang may karelasyon ng papa ko ngayon? Matagal na sila. Sinabi niya ba sa'yo? Hindi lang ikaw ang babaeng niloko niya at sinaktan. Kaya kung ayaw mo mapabilang sa kanila, makipaghiwalay ka na sa kanya. Walang hiwalayang magaganap dahil wala nga kaming relasyon ng papa mo. At kung sakali na maging magkarelasyon nga kami ng papa mo, wala ka na ron. Ako ang masasaktan, hindi ikaw. Alam ko naman na sinasabi mo lang yan sa akin para iwan ko papa mo. Bahala ka kung ayaw mong maniwala, pero babaero si Papa. At ayoko na may masaktan pa uli siyang ibang babae. Nakilala ko na lahat ng babae niya. At lahat sila iniwan din ni Papa. Concerned lang ako sa'yo. Salamat sa concern mo ha, pero hindi ikaw ang magdedesisyon para sa bagay na yan. Ako. Huwag mo sabihin hindi kita pinaalalahanan ha. Salamat sa paalala mo. Lahat ba na naging girlfriend ang papa mo? Ganyan ang ginagawa mo? Hindi, sa'yo lang. Ikaw lang kasi ang babaeng hindi pa niya na ipapakilala sa akin eh. Mukhang iba ka sa kanila. Mukha kang disente, may pinag-aralan. Kadalasan kasi sa dinadala ni Papa sa bahay mukhang mumurahing babae. Alam ko kung bakit ginagawa mo sa akin to. Sinisiraan mo papa mo sa akin para maghiwalay kami. Kung ayaw mong maniwala, bahala ka. Kapag nakuha na niya ang gusto niya sa'yo, iiwan ka din niya. Wala siyang ibang minahal kundi ako. Tanggapin mo na lang kung maging karelasyon ko uli ang papa mo. Kami ang magsasama at hindi kayo. Okay, sige, ikaw ang bahala. Ihanda mo na lang ang sarili mo kapag may isang babaeng matangkad, maganda at maputi na susugod sa'yo dito para awayin ka. Good luck na lang sa'yo. Matatakot na ba ako? Oo, matakot ka na. Dahil kung hindi ka sanay na naiiskandalo, mararanasan mo na yun. Naaawa tuloy ako sa'yo. Dahil wala kang alam sa tunay na pagkatao ni Papa. Problema ko na yon. Makakaalis ka na, may gagawin pa ako. Mabuti pa nga umalis na ako. Sana nga totohanin ka ni Papa at hindi igaya lang sa mga babae na pinaiyak niya. Salamat na lang sa paalala mo pero matanda na ako. Alam ko na ang ginagawa ko. Sige na.
Hindi ko alam kung bakit gano'n na lamang ang galit sa akin ng anak ni Leonardo Papadudut, samantalang ako dapat ang magagalit sa kanya sa ginawa ng ama niya sa akin. Kung magsalita siya ay parang kasalanan ko pa ang lahat. Ako ang nasaktan, ako ang dapat magalit sa kanila. Pero sa tono ng salita ng anak niya, ako ang dahilan ng nangyayari sa kanila. Hindi nila alam kung ano ang pinagdaanan ko kaya wala siyang karapatan na husgahan ako. Wala siyang karapatang ipamukha sa akin na kasalanan ko ang lahat dahil biktima rin ako kagaya niya. Gusto kong magwala Papadudut, galit na galit ako. Pero pinigilan ko ang sarili ko dahil sa bandang huli naisip ko na walang kasalanan ang anak niya. Maaaring kagaya niya ay lumaki din po ito na may galit sa akin dahil ang iniisip nito ay ako ang sumira sa pamilya na sana'y meron siya ngayon. Hindi ko alam at nahihirapan akong intindihin ang nararamdaman ko. Dahil sa kabila ng galit na nararamdaman ko sa nangyayari ay may bahagi sa puso ko na gusto ko nang makasama si Leonardo. Nararamdaman ko na bumalik na ang dating pagmamahal ko dito at handa na ulit akong mahalin siya kahit na ilang Agnes pa ang humadlang sa amin. Pumapayag na ako na maging kasintahan ka uli. Talaga? Salamat! Hindi ka magsisisi. Ipinapangako ko. Sana lang hindi na uli maulit yung ginawa mo sa akin. Dahil kapag niloko mo uli ako, malilintikan ka na talaga sa akin. Umasa ka na hindi na kita muli sasaktan. Iingatan ko ang puso mo. Magiging mabuti akong kasintahan. Pangako! Huwag kang mangako. Sinasabi ko sa'yo baka pag ginago mo uli ako, ipabubugbog kita sa mga tambay dyan sa kanto. Teka, paano pala ang anak mo? Siguradong hindi niya magugustuhan kapag nalaman niya ang tungkol sa atin. Huwag mo siyang alalahanin. Mauunawaan din niya ang lahat. Malaki na siya. Ang mahalaga ngayon ay ikaw at ako. Hindi pwedeng hindi ko siya dapat alalahanin dahil pumunta siya dito at kinausap ako. Pinalalayo niya ako sa'yo. Iniisip ko tuloy ngayon kung tama ba na makipagmabutihan pa uli ako sa'yo. Kinausap ka niya? Bakit hindi mo kagad sinabi sa akin? Huwag mo siyang pansinin. Ganun lang ang anak ko. May pagkasilosa kasi yun at ayaw na nababaling sa ibang atensyon ko. Hayaan mo't kakausapin ko. Hayaan mo na. Siyempre nasanay yung bata na kayong dalawa lang lagi ang magkasama kaya siguro nagulat. Pasasaan ba't magiging okay din naman kaming dalawa? Huwag na natin siyang madaliin tungkol sa atin. Ang mahalaga, maayos na tayo. Hindi na siya bata. May boyfriend na nga siya eh. Kaya dapat mauunawaan niyang nararamdaman ko. Kakausapin ko siya. Mas maganda siguro kung formal kita ipakilala sa kanya para mas makilala ka niya. Huwag na muna, saka na lang. Tama ka, mauunawaan din niya tayo. Hayaan mo at kapag maayos na ang lahat, kakausapin ko siya ng masinsinan. Wala kasi siyang kinalakihang ina, kaya siguro ganyan siya. Sige, ikaw bahala. Ipapaubaya ko na sa iyo tungkol sa bagay na yan. Teresita, Oh, pwede na ba kita uling tawaging mahal? oo naman, mahal. Ay, matagal na panahon ko din na hindi naramdaman ng ganitong klase ng saya. Yun! Ako din, mahal ko. Yan din ang nararamdaman ko ngayon. Babawiin natin ang mga panahon na sayang natin. Pero alam mo, sa totoo lang, may takot pa rin ako. Pero mas lamang ang saya. Kaya siguraduhin mo lang na hindi mo na talaga ako lolokohin ha? May kalalagyan ka talaga sa akin. Oo naman, mahal ko. Umasa ka na hindi na ako titingin sa ibang babae at hindi na rin ako titikim ng iba. Magsasabi na ako sa'yo para kung hindi ka papayag makapag-sex sa akin, di magpapaalam mo na ako sa'yo na titikim ako ng iba para may basbas mo. Subukan mo. Biro lang. Ang akin naman kung makakalusot lang. Baliw. Basta kung may gusto ka, sabihin mo sa akin. Huwag kang mag-alala, ihahanda ko ang sarili ko para dyan. Kahit maghapon pa at ihilang ang pahinga. Kung yun lang naman ang paraan para hindi ka na magloko, ibibigay ko na sa'yo. Talaga? Ops! Teka, hindi ko sinabi ngayon ha. Umayos ka. Kung makakalusot lang, ito naman. Che, pero alam mo mahal, hindi ko na naisip na darating pa tayo sa ganito.
Imagine, mahigit 20 years tayong hindi nagkita, ni hindi tayo nag-usap. Pareho tayong hindi nagmahal ng iba tapos ngayon eto, magkasama na uli tayo. Ang saya, di ba? Tama ka, mahal. At wala akong hindi gagawin para lamang mapasaya ka at makabawi sa mga nagawa kong pagkakasala sa'yo. Salamat, mahal, sa muling pagtanggap sa akin, ha? I love you. Pakis nga. I love you too, mahal. Naging masaya ang pagsasama namin, Papa Dudut. Walang kasing saya. Ni hindi sumagi sa isipan ko ang mga sinabi sa akin ng anak niya at sa pagkakataong ito ay walang takot kong ibinigay ang sarili ko kay Leonardo. Hindi na ako natakot ipadama sa kanya ang pagmamahal ko. Hindi ko na inisip ang tungkol sa anak niya. Nagsama kaming dalawa pero hindi kami nagpakasal. Nagalit lalo sa akin ang anak niya at napansin ko na nakikipagkompetensya ito sa akin pagdating sa ama niya. Madalas po itong gumagawa ng eksena para lamang pumunta sa kanya ang tatay niya at minsan ay napipiko na rin po ako pero pinipili kong magpasensya. Pinipilit kong unawain ang kagaspangan niya. Alam kong naapektuhan na rin si Leonardo sa nangyayari. Madalas ko po itong nakikitang tahimik at umuwi na rin po ito ng lasing. Nagiging bugnutin at parang laging aburido. Napapansin ko rin na palihim siyang nakikipag-usap sa telepono at hindi ako nagtatanong kung sino ang kausap niya, Papa Dudut. Anak niya siguro ang kausap niya at ayaw nang iparinig sa akin para maiwasan ang gulo. Ilang buwan pa lamang kaming magkasama ni Leonardo nang mabuntis ako. Hindi ko alam kung ano ang nararamdaman niya noong sinabi ko sa kanya ang pagdadalang tao ko. Parang wala siyang emosyon. Hindi ko alam kung masaya ba siya o hindi. Taliwas sa pakiramdam ko ang saya, Papa Dudut. Sa maikling panahon na magkasama kami ay malaki ang pagbabago sa ugali niya. Nahirapan ako mag-adjust, lalo na at bago lamang sa akin ang ganitong sitwasyon. Tapos madadagdagan pa kami. Nasanay kasi ako sa buhay na mag-isa at walang nag-aalala sa akin o nag-uutos kung ano ang dapat kong gawin. Nasanay ako na ako ang pinagsisilbihan. Kaya hirap na hirap ako dahil sa bahay ako ang gumagawa ng lahat ng bagay. Ako ang nagsisilbi sa kanya at hindi ko alam kung hanggang saan ko kayang sakyan ang ipinapakita niyang panlalamig sa akin. Doon ay biglang pumasok sa isipan ko ang maputi, matangkad at magandang babae na sinasabi ni Agnes. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dali ni Leonardo ay naramdaman ko din na parang balisa siya palagi at parang may inililihim. Palagi siyang galit at madalas na rin kaming nag-aaway. Palihim ko po siyang sinubaybayan at madalas kasi kapag umaalis siya o ginagabi siya ng uwi ay anak niya ang ginagawa niyang dahilan. Nagkaroon ako ng pagdududa. Gusto kong malaman kung talaga bang ang anak niya ang dahilan. Kung bakit nagbago ito sa akin sa maikling panahon lamang. Maraming tanong ang pumapasok sa isipan ko, ano nga bang dahilan ng pagbabalik nito sa akin. Tama siguro ang anak niya. Gagawin lang din akong babae nito gaya ng ibang babae na nagdaan sa buhay nito. Tanga lang ba talaga ako na nagpauto muli sa lalaking ito? Hindi ako nagkamali, may babae si Leonardo. Maganda ito, matangkad at maputi na gaya ng sinasabi ni Agnes. Mukhang palaban ng babae at hindi basta magpapatalo. Ewan ko pero biglang bumalik ang pamilyar na sakit. 20 taon na ang nakaraan. Mas masakit, mas nakakagalit. Bigla kong nahawakan ang maumbukong tiyan noon, Papa Dudut, at awang-awa ako sa sarili ko at sa magiging anak ko. Nagpatawad pala ako ng isang taong walang puso. Sana'y hindi ko na lamang muli siya kinausap. Baka nga concern lang talaga siya sa akin ng anak niya kaya ganon ang sinasabi nito sa akin. Sinungaling pala talaga siya at babaero. Ewan ko ba, Papa Dudut, nalilito ako at hindi ako nagpakita sa kanya. Hinintay ko siya sa bahay at kinontrol ko ang galit ko at pakikinggan ko ang kasinungalingan niya sa huling pagkakataon.
Ayos nga ako sa mahal ko. Huwag mo nga akong mahalik-halikan. Oh, sungit ah. Teka, bakit hindi ka pa natutulog? Saan ka galing? Saan ako? Nagkayayaan kami ng boyfriend niya. Nagkasarapan kaya hindi kaagad ako nakauwi. Kumain ka na ba? Huwag ka nang magsinungaling. Sinundan kita kanina. Alam ko kung saan ka galing. Alam mo naman pala bakit nagtatanong ka pa? Ang kapal lang mukha mo? Tinanggap kita dahil akala ko mahal mo ko? Tama palang anak mo. Hindi ako dapat nagtiwala sa'yo. Hayop ka! Aray! Teka! Ano ba? Napakataas mo kasi. Akala mo lahat ng tao sasambahin ka. Kaya nung nakita kita ulit, na-challenge ako. Sinabi ko sa sarili ko na mapapasahin ka ulit. At eto, nangyari naman, di ba? Naging akin ka. Magkakaanak pa nga tayo. Dapat nga magpasalamat ka pa sa akin dahil hindi ka natatanda mag-isa. Binigyan na kita ng anak. Aray! Masakit na, ha? Wala kang kasing sama! Akala ko mahal mo ako! Hindi kita mapapatawad! Oo, masama ako pero kasalanan mo yan eh. Iniwan mo ako sa isang pagkakamali ko lang. Hindi mo ako pinakinggan. Alam mo naman kung gaano kita kamahal noon, hindi ba? Sinira mo ang buhay ko! Sinira ko ang buhay mo? Ako ba talagang sumira sa buhay mo, ha? Ako na ang niloko mo? Ako pa ang sumira sa buhay mo? Ikaw ang sumira sa buhay mo? Ako ang niloko mo? Ako ang sinira mo ang buhay? Tinanggap kita dahil akala ko mahal mo talaga ako. Yung pala, ginagantihan mo lang ako dahil sa pag-iwan ko sa'yo. Anong gusto mo? Magpakasaya ako nung oras na niloloko mo ako? Ang kapal ng mukha mong hayop ka! Hayop ka! Lumayas ka dito! Layas! Ano ba? Tama na! Nasasaktan ako! Hindi ko naman akalain na papayag ka makisama sa akin kahit hindi tayo kasal! Napakataas kasi ng tingin ko sa'yo, tapos madali ka lang pala makuha! Hindi mo alam kung gaano kasakit ang ginawa mo sa akin! Wala kang kasing sama! Umalis ka na! Bago pa lang naging tayo, may girlfriend na ako. Mahal ko siya. Ang bala ko lang naman talaga pag nakuha kita, iiwanan na kita. Alam ko na isinusumpa mo ko dahil sa panloloko ko. Pero wala na akong choice. Buntis ka na. Hindi na kita pwedeng basta pabayaan. Kaya kong palaki ng anak ko na mag-isa! Iisipin ko na lang na isa kang bangungot sa buhay ko! Pero salamat! Salamat dahil sa buhay na binigay mo! Palalakihin ko ang anak ko nang hindi kakailanganin ng ama! Umalis ka na! Hindi ko tatalikuran ng obligasyon ko sa kanya. Hindi mo kailangan magpanggap na responsabling ama dahil bulok ang pagkatao mo! Umalis ka na! Alis! Oo! Masama akong tao. Pero wag mong idamay ang bata. Wag mong ipagkakait sa akin ang anak ko. Hindi ka makikilala ng anak mo! Hindi niya kakailanganin ng ama na katulad mo! Bubuhayin ko siya ng mag-isa! Umalis ka na! Umalis ka na! Aray! Tama na! Tumigil ka na! Huwag mo ako itulak! Hindi kita kailangan! Hayop ka! Huwag ka nang babalik! Demonyo! Nakipaghiwalay ako kay Leonardo, Papa Dudut. Masakit ang ginawa niya sa akin at hindi ko akalain na ganon pala kasamang tao ang lalaking tangi kong minahal. May ganon pala talaga kasamang tao. Ang tangi ko na lamang ipinagpasalamat sa kanya ay magkaroon ako ng anak. At siya ang pinakamagandang regalo na matatanggap ko. Alagaan ko siya at ilalayo walang kwenta sa walang kwenta niyang ama. Alam kong masama akong ina sa gagawin ko pero hindi ko gugustuhin na magkaroon pa kami ng ugnayan. Hindi ko na siya gustong makita pa, baka makagawa lamang ako ng hindi maganda. Babae ang naging anak ko, Papa Dudut, at walang paglagyan ang kaligayahan ko ng mga sandaling yon. Naiiyak ako sa sobrang tuwa at palalakihin ko siya ng maayos. Hindi po ako humingi ng kahit na anong sustento kay Leonardo mula sa pagbubuntis ko hanggang sa panganganak ko. Ayaw ko na magkaroon ng kahit na anong utang na loob sa kanya. Alam ko na mahirap magpalaki ng anak lalo na at mag-isa ka lamang. Naranasan ko yon dahil nag-iisa akong anak. Maaga akong naulila. Sa murang edad ay natuto akong lumaban ng mag-isa. Wala akong masasabing tunay na kamag-anak na tumulong sa akin. Mag-isa akong lumaban sa buhay hanggang sa marating ko ang kinalalagyan ko.
Hindi rin biro ang pinagdadaanan ko, sanay na ako sa hirap at sanay na ako nang hindi umaasa kahit kanino. Bumalik si Leonardo Papadudut. Gusto raw niyang ayusin ang sa aming dalawa. Humingi siya ng tawad sa mga nasabi niya at ako daw palang mahal niya. Pero hindi ako naniwala. Sapat na ang sinabi niya sa akin, sapat na rin ang sinabi sa akin ng anak niya. Tapos na ako sa kanya at kahit magmakaawa pa siya at lumuhod sa harapan ko ay hindi ko na siya tatanggapin pa. Kahit pa humingi siya ng tulong sa anak niya, tapos na ang pagpapanggap. Sino yan? Si Agnes! Sandali lang. Ikaw pala. Anong kailangan mo? Pwede ba tayong mag-usap? Kung tungkol sa papa mo ang pinunta mo, magpakasaya ka na dahil hiniwalayan ko na siya. Pwede ba akong pumasok? Tuloy ka. Maupo ka. Salamat. Ano pa bang kailangan mo? Kung hinahanap mo ang papa mo, wala siya rito. Doon mo siya hanapin sa babae niya. Hindi ako pumunta rito para kay Papa. Gusto ko lang makita ang kapatid ko. Natutulog siya. Ano ba talagang pakay mo dito? Sabihin mo na, marami pa akong gagawin. Wala akong panahong makipag-away sa'yo. Nag-usap kami ni Papa. Pinapunta niya ako dito para pakiusapan ka na tanggapin ang sorry niya. Ayokong gawin to. Pero ayoko rin na may isa na namang bata na matulad sa akin. Hindi matutulad sa'yo ang anak ko dahil palalakihin ko siya sa pagmamahal. Hindi ko kayo gagambalain ng ama mo. Tama na ang sakit na ginawa niya sa akin. Binalaan na kita, di ba? Pero hindi ka nakinig. Aaminin ko wala talaga akong ginustong babae para sa papa ko. Pero sa lahat ng babaeng nagustuhan niya, ikaw lang ang binalaan ko. Ayokong magaya ka rin kay mama. Grabe ang pagdurusa niya sa piling ng papa ko. Salamat sa concern mo pero hindi may babalik ng mga sinasabi mo ang desisyon ko na iwan ng papa mo. Sa maniwala ka at sa hindi, mas gusto ko na layuan mo na lang si Papa. Nakita ko kung gaano ka kabuting tao. Hindi mo deserve ang lalaking gaya niya. Ay, salamat. Tama ka, hindi siya karapat dapat mahalin. Wala siyang kasing sama. Sa totoo lang nalulungkot ako dahil sa nangyayari. Pero mabuti na rin na hindi mo nabalikan si Papa. Marami namang single mom dyan na naging successful nang hindi kinailangan ng asawa. Si Mama, mas pinili niyang iwan ako kay Papa. Alam daw kasi niya na kahit babaero si Papa, pagdating sa anak mabait siya. Napatunayan ko naman na totoo. Pero hindi naman sapat na dahilan ng pagiging mabuti niyang ama para maging masaya ako. Dapat alam din niya kung paano irespeto, pahalagahan at mahalin ang karelasyon niya. Ngayon nakikita ko na kung paano ka pinalaki ng papa mo. Noong una nababastusan ako sa'yo. Para kasing pinalaki ka ng walang respeto sa mas matanda sa'yo kung magsalita ka. Kinailangan ko lang kasing gawin yun. Lahat kasi ng babaeng ipinapakilala sa akin ni Papa. Kung hindi walang modo, ang lalaswa manamit. Ibinabagay ko lang naman ang ugali ko sa kaharap ko. Kaya pala ganun kabastos ang pakikipag-usap mo sa akin nung una. Pasensya ka na ha. Pero hindi ko na talaga kayang pakisamahan ng papa mo. Lilipat na rin kami para wala ng gulo. Pwede ko bang malaman kung saan ka lilipat? Pasensya na pero mas maganda na hindi na tayo magkaroon ng komunikasyon pagkatapos nito. Para pare-pareho na tayong matahimik. Ikaw ang bahala. Pero pwede ko bang makita man lang ang kapatid ko bago kayo umalis? Oo naman. Halika sa kwarto. Halika, pasok ka. Ang ganda naman ng kapatid ko. Salamat ah. Sana kapag malaki na siya, magkaroon ng pagkakataon na magkakilala kami. Huwag kang mag-alala. Darating din tayo dyan. Sa ngayon, ganito na lang muna tayo. Salamat.
Pwede ba kitang tawaging tita? Oo naman. Salamat tita. Walang anuman. Basta palagi kang mag-iingat at alagaan mo ang papa mo. Ikaw nang bahala sa kanya. Opo tita. Hayaan nyo. At sasaktan ko na si Papa kapag nagpasaway pa. Mabuti pa dito ka na kumain. Mabuti pa nga po tita. Para hindi na ako magluluto pag uwi. Makatipid naman ng isang tanghalian. At pwede rin na hanggang hapunan. Bahala na si Papa sa buhay niya. Naging maayos ang samahan namin ni Agnes bago ko umalis, Papa Dudut. Pero si Leonardo ay hindi ko na siya kinausap kahit na ilang beses siyang nagpabalik-balik sa bahay namin. Iniwasan ko na siya. Hindi ko na pinakinggan ang mga sinasabi niya at sapat na ang nalaman ko para hindi ko panghinianganan ang isang kagaya niya. Ilang taon ako nabuhay sa sakit na ginawa niya. Kung alam ko lang na masarap pala ang magkaroon ng anak, sana'y hindi ko na pinatagal. Sana hindi na ako nabuhay sa anino ng sakit ng nakaraan. Napakaraming sana ang biglang pumasok sa isipan ko pero ika nga nila ganon talaga ang buhay. At kahit na anong gawin natin ay hindi na natin maibabalik ang nakaraan. Kaya dapat na lamang tayong mabuhay sa kasalukuyan at sa hinaharap. Lumayo kami, Papa Dudut, nagpaalam lamang ako kay Agnes na aalis na pero hindi ko sinabi sa kanya kung saan kami ng anak ko pupunta. Kapag dumating ang tamang panahon at maunawaan na ako ng anak ko ay sasabihin ko ang lahat sa kanya. Wala akong ililihim. Aalagaan ko ng maayos ang anak ko at mamahalin ko siya higit pa sa buhay ko. Siya ang magsisilbing lakas ko. Naging maayos ang buhay ko, Papa Dudut, ganon pa rin ang posisyon ko sa nilipatan kong department store. Ikinuha ko na lamang ng taga-alaga ang anak ko at hindi na ako nakibalita tungkol kay Leonardo. Baka magulo na naman ang mundo ko. Sinarado ko na ang puso ko sa kanya at bubuksan ko na lamang ang bagong pahina ng buhay ko kasama ang anak ko. Gagawin kong masaya, bubuo kaming dalawa ng bagong storya na kaming dalawa lamang ang magkasama. Kakalimutan ko ang pahinang naging dahilan ng lahat ng pagkabigo ko. May mga pagkakataon na nalulungkot pa rin ako pero kapag nakikita ko ang mga ngiti ng anak ko ay tila napapawi na ang lahat ng pagod at lungkot na nararamdaman ko. Ganon pala yon, Papa Dudut. Nakakatuwa lamang isipin na ang dating babae na takot magmahal ay sinarado ang puso sa iba ay handang-handa na ulit magmahal ngayon. Handang-handa ng magmahal hindi ng lalaki, kundi ng anak na bunga ng kanyang makulay na nakaraan. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko, Papa Dudut, at sa mga kabarangay ko na nasaktan ng taong minahal nila ay huwag kayong matakot dahil napatunayan ko na hindi pala natin dapat sinarado o isasara ang puso natin. Maaring 2 beses akong sinaktan ng lalaking minahal ko, subalit nagkaroon naman ng magandang nangyari sa buhay ko kapalit ng sakit na yon. Lahat ng nangyayari ay may kadahilanan. At maaring ang nangyaring ikalawang kabiguan sa muling pagtanggap sa lalaking minahal ko ay paraan lamang po ng Diyos para magkaroon ako ng supling at maging kumpleto ang pagkatao ko bilang isang babae. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Teresita. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag nagmahal tayo ng sobra, minsan ay nakakalimutan na natin ang ating sarili. At wala nang iba pang mahalaga sa atin kung hindi ang kaligayahan ng taong minamahal natin. Ikaw, kapuso, minsan ka na bang nagmahal ng isang tao na naging dahilan para makalimutan mong pahalagahan ang sarili mo? Dear Papa Dudut, palagi kong naririnig mula sa iba na kaya raw tayo nasasaktan ng dahil sa taong minahal natin.
ay para ma-realize natin kung paano mas dapat na mahalin at pahalagahan ng ating mga sarili. Kaya lang minsan ay nakakalimutan pa rin natin ang bagay na yon, lalo na kapag nagpapakatanga na tayo ng dahil sa pagmamahal. Hello sa inyo, Papa Dudut, at sa lahat ng mga kagaya ko na minsang nagmahal, nagpakatanga at nasaktan ng dahil sa isang tao. Hindi ako bitter habang ginagawa ko ang sulat na ito, pero siguro ay hindi ko lang talaga maiwasan na makaramdam muli ng sakit kapag naaalala ko ang parting ito ng buhay ko. By the way, just call me Radson, 30 years old, taga Paranaque at nagtatrabaho sa isang software company. Hindi ako mahilig makinig ng radyo, lalo na ng mga drama. Pero dahil fan ninyo, Papa Dudut, ang babaeng sobrang espesyal sa puso ko, sumulat ako para ibahagi ang aking makulay at madramang kwento ng buhay. Ayan yung simulan ko ang kwento ko sa parte na nakilala ko ang first love ko na si Carla. Schoolmate kami noon sa college, magkaiba ng kurso pero naging magkaibigan hanggang sa magkaibigan. Si Carla talaga ang ideal girl ko, Papa Dudut. Nasa kanya na ang lahat ng katangian na hinahanap ko sa isang babae. Kumbaga, siya na talaga ang babaeng gusto kong pakasalan noon at maging nanay ng mga anak ko. Nang makagraduate kami sa college ay doon ko na sinimula ng plano para sa future namin ni Carla. Magkasundo naman kami sa mga plano na yon hanggang sa magbago ang lahat. Dahil nakatanggap ng job opportunity si Carla sa Japan. Siyempre ayoko naman na maging hadlang ako sa pagtaas palalo ng career niya. Kaya naman sinuportahan ko siya nang tanggapin niya ang job opportunity na yon. Isang taon din kaming naging LDR hanggang sa nag-decide ako na sumunod na kay Carla sa Japan, Papa Dudut. Radson? Hi, Han. Anong ginagawa mo dito sa Japan? Dinadalaw ka. Pero ba't hindi ka man lang nagpasabi na pupunta ka ngayon? Kasi gusto kitang sorpresahin. Paano mo naman nalaman tong address ng inuupahan kong bahay? Okay lang ba kung papasukin mo muna ako? Ang lamig kasi dito sa labas. Ay, oo naman. Halika, pasok ka. Ayun. Salamat. Upo ka lang dyan, gagawa kita ng mainit na tsaa. Nakuha ko pala sa pinsan mong si Claire tong address na tinutuluyan mo. Pero nakiusap ako na wag niyang banggitin sa'yo na bala kitang puntahan dito. Kasi nga gusto ko tayong surprise. Hanggang ngayon talaga, hindi ka pa rin nagbabago. Ang hilig mo pa rin sa mga sorpresa. Namiss din naman kitang sorpresahin, Han. At namiss din kita ng sobrahan. Eto ng tsaa mo. Salamat. Mabuti na lang naka-off ako ngayon sa trabaho. Kung hindi, baka kung saan ka na maghintay hanggang sa makauwi ako. Sinadya ko talaga na ngayon ang dating ko dito sa Japan para maabutan kitang nandito sa place mo. Kabisado mo talaga ang schedule ko, ha? Sakto kasi kakatapos ko lang din maglaba. Mamaya pwede kitang ipasyal dyan sa malapit na tourist spot kung gusto mo. Siyempre naman gusto ko. Kasama na kita eh. Yan talaga ang na-miss ko sa'yo yung mga pambobola mo sa akin. Ay, bakit pala parang ang dami mong dalang gamit? Ilang araw ka bang magbabakasyon dito? Ang totoohan, bala ko na rin sanang dumito muna at dito na magtrabaho. Ano? Dito sa Japan? Oo, para palagi na tayo magkasama. Ano naman magiging trabaho mo dito? Manager sa isang convenience store dito ang kaklase ko nung high school. Ang sabi niya, pwede niya akong tulungan na makapasok sa kanila. Hindi ko pa alam kung ano magiging trabaho ko. Pero mukhang okay naman yung kaibigan ko doon. Tapos may kakilala rin daw siya na pwede makatulong sa akin para maayos kagad ang working visa ko. Sigurado ka na ba dyan sa desisyon mo, Radson? Oo, bakit? Ayaw mo ba na nandito ako kasama mo? Hindi naman sa ganon. Pero di ba kakapromote mo lang sa trabaho mo sa Pilipinas? Sayang naman yung posisyon na iiwanan mo dun sa kumpanya nyo. Nag-resign na ako doon, Carla.
Bakit mo naman ginawa yun, Radson? Ang tagal mo na sa kumpanya na yun at ilang taon mo ring pinagpaguran yung posisyon mo doon. Tapos bigla mo lang bibitawan ng lahat para lang pumunta dito sa Japan? Hindi lang naman basta pagpunta dito sa Japan ang dahilan ko. Ikaw, tayong dalawa at ang relasyon natin. Okay naman kasi tayo kahit magkalayo, di ba? Bakit kailangan na pahirapan mo pa ang sarili mo para sa relasyon natin? Ay, alam mo, bahala ka na nga sa desisyon mo na yan. Mukhang hindi na rin naman magbabago yung isip mo. Magpahinga ka na lang muna dyan at maliligo lang ako. Papadudot, akala ko ay matutuwa si Carla sa pagsorpresa na ginawa ko sa kanya nang pumunta ako sa Japan. Pero parang mas nangibabaw pa ang inis na nararamdaman niya noon, lalo na nang malaman niyang nag-resign na ako sa trabaho ko. 5 taon na kasi ako sa kumpanya na yon at kaka-promote lang sa akin noon. Hindi naman naging madali para sa akin ang desisyon na yon, lalo na at hindi madaling ma-promote sa pinagtatrabahuhan ko. Pero lahat ay kaya kong bitawan para kay Carla at sa relasyon namin. Ang nasa isip ko noon ay palaging si Carla ang pipiliin ko. Kinumbinsi pa ako ni Carla na pag-isipan ang naging desisyon ko, papadudot. Pero syempre bago pa ako pumunta ng Japan ay buo na talaga ang loob at desisyon ko. May sapat na akong ipon para sa sarili ko at nakaplano na rin ang lahat para sa pagstay ko sa Japan. Pumayag din naman ang parents ko sa gusto kong gawin dahil sila yung tipo na hindi nakikialam sa mga desisyon ko. Si Carla lang talaga ang medyo kontra sa gusto kong mangyari noon. Kalaunan, naging okay na rin sa kanya ang pagstay ko sa Japan, lalo na nang magkaroon kagad ako ng trabaho. At para pareho kaming makatipid ni Carla ay doon na lang din ako sa place niya tumira at naghati na lamang kami sa mga gastusin. May panghihinayang din naman akong naramdaman sa magandang trabaho na iniwanan ko sa Pilipinas noon, papadudot. Pero ang iniisip ko na lamang ay yung maging masaya ako kasi magkasama na ulit kami ni Carla. At yun talaga ang nararamdaman ko noong una. Kaya nga lang, papadudot, pagkalipas ng ilang buwan ng pagsasama namin sa Japan ay unti-unti ay nakita ko kung gaano siya ka-workaholic. Maaga kasi siyang umaalis ng bahay tapos ay palagi pang naka-overtime sa kanyang trabaho. Mas malala pa pala yung ganong setup sa aming dalawa. Kasi sobrang bihira na kaming magkita o magkausap kahit magkasama kami ni Carla sa isang bahay, papadudot. Grabe, nakakapagod tong araw na to. Hi Han, nakauwi ka na pala. Oo, sorry kung ngayon lang kasi ang dami pa naming tinapos na report sa opisina. Ayos lang, sakto nga lang ang dating mo eh. Ha? Anong ibig mong sabihin? Halika sa kwarto, may gagawin tayo dun. Radson, seryoso ka ba? Kakauwi ko lang, tsaka pagod ako sa trabaho. Joke lang Han, may gusto lang talaga ako ipakita sa'yo dun. Halika na. Ay, okay, sige. Ano ba kasi yung gusto mong ipakita dito sa kwarto at kailangan pa na… Wow! Ikaw ba nag-prepare nito? Oo, maaga akong umuwi kanina para mai-prepare tong sorpresa ko para sa'yo. Ah, kaya pala may mga nakatakip dun sa mesa, ha? Tara dun sa mesa. Oh Han, tignan mo. Niluto ko rin yung mga paborito mong pagkain. Meron ditong pasta with toyo, tinapa fried rice, saka daing na pusit. At syempre, hindi pwedeng mawala ang paborito mong bagoong with kalamansi. Saan mo naman nabili ang mga niluto mong yan? Di ba nakwento ko na nagbakasyon sa Pilipinas nung nakaraang buwan yung kaibigan ko? Ayun, sa kanya ako nagpabili ng mga to. Noong isang araw lang siya nakabalik tapos kanina ko naman kinuha sa kanya. Malakas kasi ang amoy ng mga to kaya baka hindi ko maitago sa'yo. Dali, upo ka na. Grabe, Han! Ang galing mo talagang magplano ng ganitong surprises. Alam mo naman na basta para sa'yo, gusto ko na palaging the best. Kaya nga palagi mo rin akong napapakilig. Ano nga palang meron ngayon na nag-prepare ka ng ganito ka-espesyal na dinner?
May pakandila ka pa talaga dito sa lamesa at petals dun sa kama natin. Feeling ko tuloy nasa isang sosyal na hotel tayo ngayon. Hindi mo natatandaan? Ang alin? Ay, hala teka, anong date na ba ngayon? Ayan, mukhang naaalala mo na rin, Han. Grabe, sorry. Happy anniversary. Akala ko next week pa yun nawala talaga sa isip ko. Ayos lang. Alam ko naman kasi na sobrang busy mo sa trabaho. Nakakahiya ha. Ang effort mo dito sa special dinner na to tapos hindi ko man lang naalala ang special occasion na pinaghandaan mo. Sorry talaga. Ano ka ba? Hindi mo kailangan mag-sorry. Gusto ko rin naman talaga na ma-surprise ka ngayon. Kain na tayo, Han. Lalagyan na kita ng kanin at ulam dito sa plato mo. Yan. Han, kontian mo lang yung lagay ng pagkain kasi gusto ko rin sana na matulog ng maaga ngayon. Ganun ba? O sige, hindi ko na lang dadamihan ng kanin dito sa plato mo. Pasensya na, Han. Pagod kasi talaga ako sa trabaho kaya gusto ko na rin magpahinga agad. Maaga kasi ang client meeting namin bukas. Okay lang. Ang mahalaga, nakapag-celebrate tayo kahit saglit lang. Salamat talaga dito sa hinanda mo para sa akin, Han. Happy anniversary! Happy anniversary din. I love you. Papa Dudut, akala ko ay makakapag-adjust kagad ako sa pagiging workaholic ni Carla. Sinabi niya kasi noon na dapat ay masanay na ako kasi ganun daw talaga sa Japan. Walang oras o minuto na sinasayang. Kaya naman pinilit ko na lamang ang sarili ko na makontento sa kung anumang kakarampot na oras ang ibinibigay niya sa akin. Kaya nga lang Papa Dudut, mas lumala pa ang pagiging workaholic niya nang ma-promote siya sa mas mataas na posisyon sa trabaho niya. Sobrang bihira na talaga kaming magkita sa place na tinutuluyan namin. Hindi niya na rin ako nagagawa pang i-text o i-chat. At dahil mataas ang posisyon niya sa trabaho at ako naman ay nag-uumpisa pa lamang ay hindi ko maiwasan na manliit sa relasyon naming dalawa. Hindi rin naman kasi ako sanay na si Carla ang nagdadala ng relasyon namin. Hindi naman sa ma-pride ako pero naisip ko noon na siguro kung nasa Pilipinas lamang ako, mas magagawa ko ang mga bagay na gusto ko para may angatang sarili ko, Papa Dudut. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Papa Dudut, hindi rin naging madali ang trabaho ko sa Japan lalo na at Pinoy pa ako. Kahit saan namang sigang lahi sa trabaho ay ramdam ko na pinag-iinitan nila ako at binabagsak nila sa akin ang mabibigat na mga gawain. At nang minsan na magkasama kami ni Carla ay naikwento ko yon sa kanya. Sinabi niya lang noon na baka akala ko lang na yon ang ginagawa sa akin pero hindi naman talaga. Huwag ko raw kasing masyadong itaas ang pride ko lalo na at wala ako sa sarili naming bansa. Dinagdag pa na choice ko naman daw ang magtrabaho sa Japan kaya dapat na hindi ako nagreklamo ng ganon. May point naman ang sinabi ni Carla, Papa Dudut. Pero hindi ko alam kung bakit hindi niya maisip noon na kaya ko yon ginagawa ay hindi para sa sarili ko kung hindi para din sa kanya at sa relasyon naming nagagawang yakapin o halikan. Palagi siyang dumediretso sa kwarto at sinasabi na gusto na niyang magpahinga. Kapag sinusubukan kong maglambing ay kaagad na umiinit ang ulo niya at sinasabi niya na pagod na siya. Hindi ko naman siya niyayaya na may mangyari sa amin. Ang gusto ko lamang noon ay maramdaman na totoong magkasama kami kasi yun ang pinunta ko sa Japan. Siya ang dahilan kung bakit iniwan ko ang buhay ko sa Pilipinas. Pero sa nangyayari ng panahon na yon, ang pagpunta ko pa yata sa Japan ang dahilan para tuluyang lumabo ang lahat ng meron sa amin ni Carla, Papa Dudut.
Sakto ang gising mo kasi katatapos ko lang din maglaba. Anong gusto mo almusal? Magkakape na lang siguro ako. O sige, ipagtitimpla na kita. Hindi ako na. Kaya ko naman magtimpla ng kape para sa sarili ko. Oh, okay. Tinapay, gusto mo ba? May 2 palaman dito. Anong gusto mo buksan ko? Ayos na ako dito sa kape. Hindi naman kasi ako nagugutom. Sige, ikaw ang bahala. Oo nga pala Han. Wala ka naman pasok ngayon sa trabaho, di ba? Pasal naman tayo mamaya. Pagod ako eh. Sa susunod na lang siguro. O kahit mamayang gabi na lang. Manood tayo ng sine o kaya kumain doon sa paborito nating restaurant. Radson, sinabi ko nang pagod ako, di ba? Bakit ba ang kulit mo? Gusto lang naman kita makasama sa labas kahit saglit lang. Magkasama naman tayo dito sa bahay ah. Ano pa bang diferensya nun? Nakatira at magkasama nga tayo sa isang bahay. Pero palagi naman wala sa akin ang oras at isip mo. Ayan ka na naman sa mga ganyan mo, Radson eh. Bakit? Totoo naman ah. Mas okay pa yata nung nandun ako sa Pilipinas at magka-LDR tayong dalawa. Mas may oras ka pa para kausapin ako, hindi kagaya ngayon. Sino ba naman kasing may sabi sa'yo na pumunta ka dito sa Japan? Sinong nagdesisyon na iwanan mo lahat ng meron ka sa Pilipinas at magtrabaho ka dito? Ikaw yung bigla na lang sumugod dito na walang kahit anong maayos na plano. Pero ginawa ko lang naman ng lahat ng yun para sa'yo, Carla. Ayan tayo eh. Gagawin mo yung mga bagay na yan tapos kapag nahirapan ka na, isusumbat mo naman sa akin. Hindi ako nanunumbat. Gusto ko lang naman iparealize sa'yo na nag-sacrifice ako para sa relasyon nating dalawa. Sacrifice na hindi mo naman kailangan gawin! Radson, hindi mo ba talaga naiintindihan? May kanya-kanya tayong buhay at mga priority na kailangang unahin. Hindi pwede ang gusto mo na palagi na lang tayong dalawa. Puro na lang relasyon natin. Puro na lang ikaw. Alam mo, sa totoo lang, nakakapagod ka na eh. Nakakapagod na tong lintik na relasyon na to. At ikaw pa talaga napapagod ngayon? Ako na nga lang halos nag-e-effort para sa ating dalawa. Paano ko mapapagod? O di ikaw na ang lahat. Ikaw na ang pabida. Ikaw na ang ma-effort. Carla, sa totoo lang, hindi na kita maintindihan. Ano ba talaga kinagagalit mo sa akin? Yang ugali mo. At itong relasyon nating dalawa. Redson, hindi mo ba talaga nararamdaman? Ang alin? Wala nang patutunguhan tong relasyon natin. Anong ibig mo sabihin? Ayoko na. Pagod na ako. Itigil na natin to. Teka, hindi ko magets. Hindi ka naman nakikipag-break sa akin, di ba? Carla, ano to? Bakit hindi ka sumagot? Ayaw mo na ba talaga? Gusto mo na ba mag-break tayong dalawa? Oo. Kasi nga wala na talagang direksyon tong relasyon natin. Pagod ka lang kaya nasasabi mo yan. Mabuti pa, mag-almusal ka na lang dyan at lalabas mo na ako. Redson, I'm sorry. Pero sigurado ako na ito na ang dapat nating gawin. Kasi hanggang dito na lang talaga tayo. Masyado nang malabo ang lahat sa ating dalawa. Kaya tapusin na lang natin to. Bago pa tayo mas lalong magkasakitan. Hindi ako papayag. Dito lang ako. Hindi ako aalis. Hindi ako makikipaghiwalay sa'yo. Alam ko na maaayos pa natin to, Carla. Alam ko na magiging maayos pa rin tayo. Mahal kita at sigurado ako na mahal mo pa rin ako. Papa Dudut, hindi ko kaagad sinukuan noon si Carla. Hindi ako pumayag na maghiwalay kaming dalawa. Ang nasa isip ko ay dala lamang siguro ng stress niya sa trabaho, kaya niya nasabi ang mga bagay na yon. Kaya akala niya ay hindi na niya ako mahal. Kaya naman kahit nakipaghiwalay na sa akin si Carla ay nagstay pa rin ako sa place niya at nagpatuloy sa pagtatrabaho ko. Pero doon na ako sa sofa na nasa sala natutulog at hindi na sa kwarto nakasama siya. Pinagluluto ko pa rin siya, Papa Dudut, kapag pareho kaming nasa bahay. Pinaglalaban ng mga damit niya, naglilinis ng bahay at kung ano pang gawain na parang hindi na niya masyadong pinapahalagahan. Hindi na niya kasi ako kinakausap o pinapansin at parang naging hangin na lamang ako na kasama niya sa bahay. Ayoko pa rin sanang sumuko noon pero mas lalo lamang lumala ang lahat sa paglipas ng mga linggo at buwan hanggang sa dumating ang araw na ayon halos hindi ko na kilala ang sarili ko.
Nag-resign ako sa trabaho at palagi na lamang nasa bahay at pinagsisilbihan si Carla. Para na ako naging alipin niya na ibinubuhos ang lahat ng oras, energy at savings ko para sa kanya. Ibinibigay ko sa kanya ang mga bagay na hindi naman niya kailangan mula sa akin. Hanggang sa ayun na nga dumating na rin po ang oras na ako na rin po ang sumuko. Kasi sobrang hirap pala talagang mahalin ng taong hindi ka naman mahal. Tuluyan ko nang tinanggap ang pakikipaghiwalay ni Carla sa akin at bumalik na ako ng Pilipinas, Papa Dudut. Aaminin ko sa inyo na ang hirap magsimula sa umpisa. Lalo na kung ang lahat ng mga plano ay umiikot na kasama si Carla. Pero wala naman ako ibang pagpipilian kung hindi ang umusad kesa makulong na lamang sa malungkot na nakaraan ko. Kaya kahit hirap ako na bumalik sa dating ako ay nagsimula ako sa pag-aayos sa sarili kong buhay at pagbabalik sa trabaho, Papa Dudut, ang ginawa ko. Hi! Hi din. Pwedeng mag-share ng table? Oo naman. Ayos lang kasi wala naman ako ibang kasamang kumain dito sa kantina. Salamat! Ang boring ng seminar kanina, no? Nandun ka rin ba? Oo, inaantok na nga ako. Buti na lang at nag-lunch break na. Kasi kung hindi, tutulo na yung laway ko habang nagpapanggap na nakikinig sa nagsasalita sa stage. Hindi rin kasi okay magsalita yung mga nagdi-discuss sa seminar. Parang pati sila, inaantok na rin habang nagbabasa at nagpapaliwanag. Ganyan din ang tingin ko sa kanila. Kaya nga ang sarap nilang tulugan. Radson ang pangalan mo, di ba? Oo, paano mo nalaman? Sabi na at hindi mo na ako natatandaan. Kanina pa kasi kita tinitignan pero dinidedmo mo lang talaga ako. Teka, parang familiar ka nga sa akin. Nagkita na ba tayo? Oo, nagkasama tayo sa Japan. Pero ilang linggo lang din kasi nalipat ka agad ako ng branch mula doon sa convenience store kung saan ka naka-assign. Ah, okay. Kaya pala parang natatandaan kita. Sandali aalalahanin ko lang ang pangalan mo. Telma? Mali! Teresa! Ay, sorry. Mahina kasi talaga ako sa pangalan. Ayos lang, hindi naman talaga katanda-tanda ang pangalan ko eh. Ala, grabe siya. Nagilty tuloy ako dun. Joke lang naman yun, huwag kang mag-guilty. Pero anong ginagawa mo dito? Ako kasi ang representative ng kumpanya namin para umattend dito sa seminar. Ah, I see. Pareho pala tayo kasi ako rin ang pinadala ng kumpanya namin para sa seminar na to. Pero ang galing natanda. Baka hindi kita makakalimutan kasi ang kulit mo kaya magkasama tayo sa Japan. Palagi kang may baon na green jokes. Ano ba yan, nakakahiya naman. Yung pa talaga natandaan mo sa akin. Yung ibang kasama kasi natin, puro ganun ang topic kapag nagbibiruan. Kaya sinasakyan ko na lang. Ako rin naman, sumasakay na lang. Kesa maging KJ ako sa harap nila. Pero in fairness, yung joke mo ang palaging pinaka nakakatawa sa lahat. Kaya nga natandaan ka agad kita noon kasi tawa ako ng tawa ng dahil sa'yo. Inibento ko lang din naman ngayon at hindi ko ina-expect na bebenta ng ganun. Oo nga pala, kung hindi ako nagkakamali, nakwento mo dati na taga Paranaque ka lang din. Tama ba? Oo, tama. Gusto mo sabay na tayong umuwi mamaya? Kung ayos lang sa'yo. May dala kasi ako sa sakyan para hindi ka na rin mag-commute. Oo naman, ayos lang sa akin. Sakto nga kasi sobrang hirap ng naging biyahe ko kanina papunta rito. At sigurado na mas mahirap ang biyahe ko mamaya. Thank you in advance, Radson. Wala yun, Teresa. Papadudot nang matapos ang seminar ay hindi rin kami kaagad umuwi ni Teresa. Dumaan pa kami sa isang restaurant at sabay na nag-dinner habang masayang nagkwekwentuhan. Binalikan namin ang mga araw na naging magkatrabaho kami sa Japan at doon ko talaga siya tuluyang naalala at ang pagiging magkatrabaho naming dalawa.
Ang makulit at maliit na babae na palagi kong kasama sa stock room at nag-aayos ng mga bagong dating na package doon. Habang magkakwentuhan kami ni Teresa ay panay ang tawanan namin lalo na kapag nagbabato na ako ng mga green jokes. Pero huwag niyo sanang isipin na bastos ako o malaswa ha na makipag-usap sa kanya. Kasi yung mga green jokes na binibitawan ko noon ay medyo disente pa naman kahit na papaano. Disente rin kasing babae si Teresa. Sadyang makulit at game lang siya sa mga ganong pag-uusa papadudot. Kaya naman siguro nagkasundo rin kami kaagad at na-enjoy ko talaga ang gabi na magkasama kaming dalawa ng araw na yon papadudot. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Nalaman ko na nauna lang pala si Teresa ng 2 buwan sa akin na umuwi ng Pilipinas noon. Hindi na raw niya kasi kinaya ang pagka-homesick niya kaya naman nag-decide na siya na dito na lamang sa bansa magtrabaho. Nagkataon din na magkalapit lang kami ng kumpanyang pinagtatrabahuhan kaya muling naulit ang pagkikita naming dalawa. At doon ko siya mas nakilala. Ang makulit at masayahing si Teresa na may malungkot ding kwento ng buhay. Pero sa bagay, lahat naman tayo ay may kanya-kanyang drama sa buhay. Nasa sa atin na lamang kung paano natin yon i-handle at lalampasan. Pareho kasi kaming breadwinner sa pamilya at nagtatrabaho para maibigay ang pangangailangan nila. Kaya naman nakaka-relate talaga kami sa buhay ng bawat isa. Sa paglipas ng mga linggo at buwan na mas nakilala ko si Teresa, ay unti-unti kong naramdaman na nagkakagusto na ako sa kanya papadudot. Sobrang nag-click din kasi ang personality naming dalawa. Yung tipo na kapag magkasama kami ay wala kaming ibang ginawa kung hindi ang magtawanan. Sobrang gaan at saya niya nakasama. Kaya naman hindi nagtagal ay niligawan ko na rin siya papadudot. Hi, Radson! Sorry kung ngayon lang ako nakarating. Ayos lang. Pero umorder na ako ng mga pagkain natin. Wow! Parang ang dami mo namang in-order. Medyo nga kasi gutom din talaga ako. Sakto, gutom na rin ako. Ang dami naming ginawa sa office kanina. Konti lang ang nakain ko sa lunch tapos hindi pa ako nakapag-coffee break. Kasi matatambakan na naman ako ng trabaho. Pareho pala tayo dahil naka-lunch overtime din kami kanina. Kape nga lang at tinapay halos ang kinain ko para sa buong araw ng pagtatrabaho. Ang hirap talaga maging alipin ng isang kumpanya, no? Tama ka dyan. Ang sarap siguro maging anak mayaman. Yung pinanganak ka at tatanda na walang kahit na anong responsibilidad sa buhay, kundi yung sarili mo lang. Pa-travel-travel ka lang, tapos panay post sa mga social media account mo. At yung wala kang ibang iisipin na problema, budget o mga gastusin. Kasi lahat yun, kaya nang ibigay ng mga magulang mo. Siguro nga masaya yon. Pero kung iisipin natin mabuti, hindi naman talaga malungkot ang magkaroon ng ganitong klase ng buhay. Kahit hindi tayo mayaman at nakakapag-travel kung kailan natin gusto, masaya naman tayo kasi kasama natin palagi ang pamilya natin. Kung papansinin mo kasi, kung sino pa yung mga anak mayaman o lumaki sa luho, sila pa yung malungkot ang buhay. Nabibili nga nilang lahat ng bagay na gusto nila, pero hindi naman nila laging kasama ang pamilya nila. Saka kahit ganito tayo, maaga naman tayong natuto na maging responsable sa buhay, hindi ba? Oh, bakit hindi ka na nagsalita dyan? Tapos, titig ka pa sa mukha ko. Wala lang. Ang gwapo mo kasing titigan. Charot lang. Ang totoo, ang lalim kasi ng sinabi mo, kaya hindi ko na masyadong naarok. Anong naarok? Ang ibig kong sabihin, hindi ko masyadong naintindihan. Pero joke lang ulit yun syempre.
Slow man akong tignan, mabilis naman ako makagets ng mga bagay na sinasabi ng ibang tao. Minsan lang talaga hindi ko maiwasan na matulala kapag ikaw na ang kausap ko. Ang sarap mo kasing pakinggan na magsalita. Ang sarap mong titigan, lalo na yung mga mata mo. Nako, mukhang lumalaki na ang pag-asa ko dyan sa puso mo ha. Filingero ka naman masyado. Pero sige, aaminin ko na parang gano'n na nga. Sobrang komportable kasi ako kapag kasama kita. Yung feeling na sobrang safe ako basta ikaw ang katabi ko. May tanong pala ako sa'yo since alam ko na marami kang alam tungkol sa iba't ibang bagay. Alam mo ba ang ibig sabihin ng sunflower? Yung bulaklak mismo na sunflower? Oo, yun nga. Ang alam ko, sumisimbolo yun sa loyalty at focus sa mga bagay na gusto mong gawin sa buhay. Ang sunflower din ang isa sa sinasabi nilang pinakamasayang bulaklak sa lahat. Tama ka dyan, kasi sobrang tingkad ng kulay ng petals nila, lalo na kapag nasisikatan ng araw. Ba't mo pala natanong? May ibibigay kasi ako sa'yo eh. Ito. Naks, ang cute naman ng sunflower na keychain na to. Uy, thank you ha. Anong meron at binigyan mo ako nito? Wala lang. Gusto ko lang iparamdam sa'yo na thankful ako na nakilala kita. Ikaw na laging nagpapasaya sa akin. Kaya gusto ko na rin na iparamdam sa'yo kung gaano ka ka-espesyal sa buhay ko, Radson. Teka, ang ibig bang sabihin nito? Oo, Radson. Sinasagot na kita. Girlfriend mo na ako mula sa araw na to. Yes! Yes! Sa wakas, Teresa, sinagot mo na ako! Girlfriend na kita! May girlfriend na ako! Uy, huwag ka masyadong sumigaw. Nakakahiya sa ibang customer dito sa restaurant. Sorry, sobrang natuwa lang talaga ako. Pero thank you, Teresa. Promise, hindi ko sisirain ng tiwala at chance na binigay mo sa akin. Papa Dudut, grabe talaga ang tuwa ko noon nang sagutin ako ni Teresa. Ilang buwan na rin kasi ako nanliligaw noon sa kanya at hindi naman sa naiinip na ako pero iba pa rin kasi yung may commitment na kami sa isa't isa. Saka masaya na rin ako na kahit na hindi pa kami magkarelasyon noon ay madalas naman kaming magkasama ni Teresa. Ramdam na ramdam ko na may espesyal na puwang na rin ako noon sa puso niya at hinihintay ko na lamang ang tamang oras para papasukin niya ako doon. At dumating na nga ang oras na yon nang sagutin na niya ako. Malaki ang pagkakaiba ng personality ni Teresa kay Carla. Si Carla kasi yung tipo na palaging seryoso sa mga kilos at plano niya sa buhay. Matalino rin siya at hindi hamak na mas maganda kahit na hindi masyadong mag-ayos ng sarili niya. Si Teresa naman ay yung tipo ng simple lamang pero kalog kasama. Nasasabihan niya ang kaingayan ko at madalas ay mas maingay pa siya sa akin. Ako pa yung nauubusan ng energy pagdating sa kwentuhan at mga kalokohan. Mahilig kasi siyang mag-prank sa akin o kaya naman ay gumawa ng mga sorpresa. Hindi ko sinasabi na mas masayang kasama si Teresa pero parang gano'n na nga, Papa Dudut. Kaya siguro mas madali ko rin siyang talagang minahal at nagustuhan noon. Dahil pareho kaming maingay at kalog ni Teresa ay marami kaming napagkakasunduan na mga bagay-bagay habang mas nakikilala namin ang isa't isa. Sobrang bihira nga kaming mag-away noon. At ang mas nakakatuwa sa kanya, mas ma-effort siya kesa sa akin pagdating sa relasyon naming dalawa. Siya yung palaging may pakulo na sorpresa kapag may espesyal na okasyon sa buhay ko o sa buhay namin. Para tuloy si Teresa ang boy version ko pagdating sa mga sorpresa. Bagay na dahilan para mas lalo ko rin siyang mahalin, Papa Dudut. Babe, huwag kang sisilip ha. Opo. Tsaka paano naman ako makakasilip eh? Ang higpit ng pagkakapiring mo sa akin. Ganun talaga para hindi mo ako madaya. O papasok na tayo sa kwarto ha, kaya dahan-dahan ka lang sa paglalakad mo.
Alam mo babe, medyo kinakabahan ako sa pasurpresa mo na to ha. Baka mamaya may ahas na naghihintay sa akin dyan. Kasi alam mo naman na ayoko ng ganun. Wala akong prank ngayon, babe. Promise. Sabi mo yan ha. Pwede ko na bang tanggalin ang blindfold ko? Wait lang. Dapat dito ka sa may gitna ng kwarto para kita mo lahat. Oh, lakad ka pang konti. Ayan. Siguro pwede na to. O tatanggalin ko na ang blindfold mo, babe. Ready ka na? Oo, kanina pa. Eto na. Oh, happy first anniversary, babe! Wow! Nagustuhan mo ba? Oo, ang ganda ng pagkakaseta mo dito sa kwarto ko. Ang ganda ng balloons. Oh, ang ganda rin ng banner dito sa pader. Saka itong mga litrato natin sa ibabaw ng kama ko. Ang ganda ng pagkakaayos. Teka, ano itong mga ibang picture ko dito na mukha akong ewan? Mga stolen shot ko yan sa'yo sa cellphone ko nung magkatrabaho pa tayo sa Japan. Ha? Bakit mo ako kinukunan ng litrato nun? Wala lang, bakit? Masama ba? Hindi naman, pero bakit nga? Sige na nga, aaminin ko na. Crush na kasi kita nung magkatrabaho pa lang tayo sa Japan. Pero syempre hindi ko kaagad pinahalata kasi alam ko na may girlfriend ka nun. Kaya ba natandaan mo kaagad ako nung magkita tayo sa seminar? Oo, nagdalawang isip pa nga ako na lapitan ka kasi parang may kakaiba sa'yo nung araw na yun. Parang malungkot ka. Hanggang sa ayun nga, nilapitan na kita tapos naging close na tayong dalawa. Tapos nalaman ko na broken hearted ka pala. Kaya nga, kahit matagal na kitang gusto, nagpakipot muna ako ng ilang buwan nung niligawan mo ko. Kasi ayoko rin naman maging panakip butas mo lang. Pero wala eh. Ang lakas ng tama ako sa'yo kaya sinagot na rin kita kahit ramdam ko na hindi ka pa talaga nakaka-move on noon sa ex mo. At ginawa ko na lang ang lahat para naman ako yung mas mahalin mo. Nag-effort ako na pangitiin at patawanin ka palagi. Nag-effort ako para mas mahalin mo pa ako. Oh, bakit ka umiiyak, Radson? May nasabi ba ako na hindi mo nagustuhan? O masyado ba ako naging madrama? Hindi naman. Hindi lang ako makapaniwala na pwede pala mangyari to. Ang alin? Na may isang kagaya mo na darating sa buhay ko. Alam mo kasi, mula nung makilala ko si Carla, pinaikot ko na sa kanya ang mundo ko. Nasanay ako na ako nagpapasaya sa kanya, tag-e-effort para sa relasyon namin. Nasanay ako nakasama siya sa lahat ng plano ko sa buhay. Hanggang sa, ayun nga, bigla na lang ako nawala sa mga plano niya. Hindi rin pala akong pipiliin niya sa huli. Tapos, bigla kang dumating sa buhay ko. Akala ko nung una, ako'y magpapasaya sa'yo. Pero kabaliktaran na nangyari. Kasi ikaw talaga ang naging sunflower ng buhay ko. Teresa, thank you ha. Thank you kasi nakilala kita. At minahal mo ako ng higit pa sa pagmamahal ko sa'yo. Ano ka ba? Pantay lang naman ang pagmamahal natin para sa isa't isa. Nagkataon lang talaga na mas magaling akong gumawa ng prank sa'yo. Pero thank you talaga. Mahal na mahal kita. At palagi kong ipagpapasalamat sa Diyos na dumating ka sa buhay ko. Mahal na mahal din kita, Radson. At asahan mo na hindi na ako mawawala sa tabi mo kahit kailan. Papadudod, si Teresa na nga siguro ang naging sagot sa lahat ng pighati na pinagdaanan ko sa relasyon namin ni Carla. May dahilan pala yung pagiging opposite ng personality nilang dalawa. Kasi kung ako yung sobrang nag-effort sa relasyon namin noon ni Carla, si Teresa naman ang mas nag-effort pagdating sa aming dalawa. Natuwa lang din ako sa part na nalaman ko na matagal na pala talagang may gusto sa akin si Teresa, pero hindi niya lamang masyadong pinahalata. Kumbaga hindi niya ginusto na makasira ng relasyon namin noon ni Carla. Nagawa niyang maghintay at hindi niya sinamantala na bigo ako noon nang muli kaming magkita. Hinintay niya na tuluyang mabaling ang pagtingin at nararamdaman ko para sa kanya. Kasi kung tutuusin ay pwede niya akong sagutin kaagad noong ligawan ko siya.
O kaya ay pwede siyang mag-first move nang malaman niya na single na ako noon. Pero hindi yon ang ginawa niya. Naghintay lamang siya sa akin at tinulungan niya ako na mas ma-appreciate ang sarili ko. Tinulungan niya ako mag-move on at kalimutan ang lahat ng kirot na nararamdaman ko mula kay Carla. Mula ng gabi na yon ay mas naging strong pa ang relasyon namin ni Teresa Papadudut. Mas naging open na rin kami sa isa't isa lalo na pagdating sa nararamdaman namin. Hindi ko lang siya naging girlfriend kung hindi parang kapatid at best friend ko na rin. Kasi halos lahat na nga ng problema ko ay nasasabi ko na sa kanya. Sinasalo niya ang bigat na nararamdaman ko at pinapalitan niya yon ng masasayang bagay at alaala. Kapag alam niya na bad trip ako sa trabaho, palagi niya akong pinapatawa at dinadala sa mga lugar na alam niyang makapagpapagaan ng loob ko. Si Teresa yung naging sandalan ko, mapamagaan o mabigat man na parte ng buhay ko. Narealize ko rin Papadudot na siguro ay may mga kanya-kanya lang talaga tayong timeline sa buhay. Kung kailan tayo makakaranas ng sobrang sakit pagdating sa relasyon at iba't ibang bagay. At kung kailan tayo magiging totoong masaya kasama ang taong mas magmamahal sa atin. Oo, nasaktan ako ng sobra sa naging relasyon namin ni Carla noon. Pero palagi ko pa rin tinitreasure ang alaala naming dalawa. Kasi yon ang masaya at masakit na mga alaala na nagdala sa akin at naging dahilan para makilala ko naman si Teresa. Si Teresa ang nagparamdam sa akin na hindi lahat ng tao ay habang buhay na magiging malungkot. Nasa tuwing sasapit ang madilim na kalungkutan ay may masayang liwanag pa rin na naghihintay sa kinabukasan. At may oras talaga na darating sa buhay ko na kahit gaano ako nasaktan noon sa dati kong minamahal, may oras pa rin para sa sarili ko. May oras pa rin na ako naman ang magiging masaya kasama ang taong totoong nagmamahal sa akin. Salamat po Papadudut sa pagbibigay ng oras na mabasa itong sulat ko at gusto ko rin pong magpasalamat sa babaeng 3 taong ko nang minamahal. Salamat Teresa sa makulay na mga taon ng pagsasama natin at pagmamahalan. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Radson. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1 97.1 Number 1 Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa ating pagpasok sa mundo, tayo raw ay unang makakaramdam ng kalinga mula sa ating mga magulang. Sa atin namang pagtanda, sinasabing ang anak naman ang magbibigay ng kalinga sa mga magulang. Ikaw kabarangay, bukod sa magulang mo, sino ang binigyan mo ng taus-pusong kalinga at sinong kumalinga sa iyo ng buong puso? Ang pagkalinga o pag-aalaga ay may kasamang pagmamahal at respeto. Sino man ang iyong kinakalinga ay makakaramdam ng seguridad dahil alam nila na ikaw ay nandyan para sa kanila. Ang pagkalinga ay hindi madadaan sa material na bagay kundi galing sa puso lamang. Ngayong araw ay mapapakinggan natin ang kwentong galing kay Mona, isang caregiver. Susundan natin ang kanyang paglalakbay nang siya ay mamasukan sa isang mabuting pamilya. Sa istorya ay mabubuo ang tanong na maswerte ba si Mona sa pagkakaroon ng mabuting pinaglilingkuran o maswerte ang kanyang aalagaan at pamilya nito dahil sa mahigit 100% kung siya ay mag-alaga.
May mga tao nga na kahit kadugo na ay ayaw pa silang alagaan at kalingain. Ang pangangailangan na dapat ibinibigay ng mga taong mas malapit sa iyo ay minsan mas nanggagaling pa sa ibang tao na hindi naman natin kadugo. Dadaanan din ng istoryang ito ang hindi pagsuko ng bawat tauhan sa kanilang kanya-kanyang nais gawin at mangyari. Gaano man kahirap o gaano man katagal, hanggang gustong magawa ang nais ay mangyayari at mangyayari ito. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga nakikinig. Ako po si Ramona, pero Mona na lamang po ang itawag ninyo sa akin. 25 years old na po ako at isa po kong stay-in caregiver dito sa Maynila. Nasa probinsya po ang mga magulang ko. Dito po ako nakakuha ng aalagaan sa Maynila kaya lumuwas po ako. Ang aalagaan ko po ay si Lola Mia. 80 years old na po siya at malakas pa naman si Lola Mia, kaya lang dahil sa edad niya minsan ay kailangan niya ng aalalay sa kanya. Gusto pa rin ni Lola na hanggat kaya niya, kikilos siya ng walang umaalalay. Sa pagluluto nga parang ang nangyayari, alalay niya lang ako dahil siya din naman ang gustong gumalaw sa kusina. Masarap pong magluto si Lola Mia kaya nga minsan ay parang nararamdaman ko na tumataba na ako. Bukod po sa edad ni Lola Mia, kaya sila kumuha ng caregiver ay wala din siyang kasama sa bahay. Ang apo niya na lamang po na madalas pang nadidestino sa ibang bansa. Kaya hindi ko po ramdam na nagtatrabaho ako. Parang sinasamahan ko lamang po ang nanay ko at si Lola Mia naman ay parang apo din naman ang tingin sa akin. Masaya kami sa bahay kahit madalas kong makita si Lola Mia na biglang tatamaan ng lungkot. Ang ginagawa ko ay inaaliw ko kaagad siya. Madali naman pasayahin si Lola, Papa Dudut. Siguro po ay ayaw niya din nakikitang nag-aalala ko. Madalas ang kwentuhan namin ni Lola Mia, parang hindi kami nauubusan ng pag-uusapan. Ang maganda kay Lola ay alerto pa at matalas pa ang isip niya. Alam niya pag napag-uusapan na namin ang isang kwento. Papa Dudut, sisimulan ko po ang kwento ko sa araw na dumating ako sa bahay kung saan ako nagtatrabaho sa ngayon. At yung pagkakataon na nakausap ko po yung taong kumuha sa akin para mag-alaga kay Lola Mia. Tao po. Sino yan? Si Ramona po. Bukas ang gate, pumasok ka na lang. Tuloy ka, Ramona. Salamat, sir. Patrick na lang. Okay po. Halika, maupo ka muna, Ramona. Mona na lang din po ang itawag niyo sa akin. Ah, sige, Mona. Ikukuha muna kita ng maiinom. Naku, wag na po. Nakakahiya naman po. Huwag kang mahiya, kasi ikaw ang iiwan ko dito. Salamat at tinanggap mo ang dito mamasukan, kahit nasa probinsya ka. Naku, ako nga po ang dapat magpasalamat. Malaking tulong sa pamilya ko ang pagtanggap niyo sa akin dito. Walang anuman. Maganda kasing rekomendasyon para sa'yo. Kakilala ka ng nanay ng best friend ko. Opo, si Tia Felicing po, tiyahing buo ko. Kapatid po siya ni nanay, kaya makakaasa po kayo sa akin. Maraming salamat. Alam mo, nag-aalala na talaga ako. Saan po? Kay Lola. Kasi bukas ng alis ko. Ayoko naman iwan si Lola sa kung sino lang. Alam mo na, baka hindi mabuti ang makuha ko kung magmamadali akong kumuha ng mga kasama niya.
Nangangako po ako na ituturing kong parang lola ko talaga si Lola Mia. Sobrang salamat talaga. Gusto mo na muna bang magpahinga? Ituturo ko na ang magiging kwarto mo. Mamaya na po. Nakapagpahinga naman po ako sa barko kaya hindi naman po ako pagod. Okay, sige. May isa pa akong pakiusap. Ano po yon? Sabihin niya lang. Huwag mo na akong ipo. Kasi halos magkasing edad lang naman tayo. Matanda lang ako sa iyo ng 2 taon. Ay, sorry. Nakasanayan ko lang talaga ang magpo. Okay, pero wag na sa akin. Oo. Nasaan na po si Lola? Nasa kwarto niya. Ah, tulog pa po? Hindi. Nagtitiklop lang ng ilang damit. Gusto niya kasi siya magtiklop ng mga dadalhin ko paalis. Pero sandali, tatawagin ko siya. Sige. Lola? Oh, Halika na Lola. Ipapakilala kita sa makakasama mo. nariyan na ba siya? Opo, kadarating lang. Ay, tara na. Magandang umaga po, Lola. Lola, siya po si Mona. Magandang umaga naman, Iha. Maupo ka. Salamat po. Lola, si Mona na munang bahala sa'yo habang wala ako. Kung sa akin ay ayaw kitang umalis. Pero hindi naman din kita pipigilan sa mga gusto mo. Lola, para sa atin naman ang pag-alis ko. May pensyon naman ako. Nako, hindi ako papayag na magamit natin ang pensyon mo para ipang gastos. Gamitin mo lang yon sa mga gusto mong bilhin. At ako ang bahala sa'yo. Ay, apo ko. Huwag po kayong mag-alala, Lola Mia. Hindi ko po kayo pababayaan. Oh, nadinig mo, Lola? Salamat, Iha. Pasensya ka na. Hindi sa ayaw kita dito. Ang sinasabi ko lang ay ayokong malayo na naman itong si Patrick. La, pinag-usapan na naman natin na huling biyahe ko na to, di ba? Pagbalik ko, magtatayo na lang ako ng restaurant. Susuportahan ko naman yung mga pangarap mo. Pasensya ka na at masyado kong madrama. Naku, Lola, hindi drama ang tawag dyan. Ganyan din si nanay sa akin bago ko umalis. Nag-aalala lang po kayo. Eh siya nga. Ikaw, paano ang nanay mo kung iiwan mo para makasama lang ako? 5 po kaming magkakapatid kaya madaming makakasama si nanay. At saka high-tech na naman po, makakausap ko pa din naman sila na parang magkaharap kami dahil sa video call. Oh, nadinig mo yun, Lola? Kaya ako din, lagi magvi-video call sa'yo para kahit malayo man ako. Malapit din. Nakakatuwa naman kayo. Ay, teka, kumain na tayo. Magtatanghali na pala. Ako na po ang maghahain. Ako na. Mabuti pa tayo ng 3 maghain. Masaya ang unang araw ng pagdating ko. Napakabait ng maglola. Madami kaming napagkwekwentuhan at nagtatawanan kami. Pero si Lola ay napapansin ko na biglang parang tatahimik. Sigurado na kaya siya gano'n ay dahil sa pag-alis ng apo niya. Hanggang sa dumating na nga ang kinabukasan. Ang pag-alis ni Patrick. Kitang-kita ang lungkot sa mga mata ni Lola Mia. Naiiyak siya pero pinipigilan niya dahil ayaw niyang makita ni Patrick ang lungkot niya. At baka mag-alala ito sa kanya. Hindi na kami naghatid sa airport at sasakay po muna kasi ng eroplano si Patrick papunta sa bansa kung saan nandoon ang barkong sasakyan niya. Kaya para hindi maapektuhan masyado si Lola Mia ay niyaya ko siyang magpunta sa plaza na malapit lang sa bahay nila. Papadudot ibinilin sa akin ni Patrick na sa tuwing lalabas kami ay isasakay ko sa wheelchair si Lola. Palalakarin pag gusto niya. Pero pag napagod dapat ay balik sa wheelchair. Kahit nakangiti si Lola Mia ay ramdam ko pa din ang lungkot niya. Ayoko namang ipakita na apektado ako at baka lalo siyang malungkot. Si Lola na pala kasi ang nagpalaki kay Patrick simula nang magkasunod na mawala ang mga magulang nito. Isa lang ang anak ni Lola at si Patrick lang ang kanyang naging apo. Kaya mahigit kalahati ng buhay ni Lola ay sila na ni Patrick ang magkasama, papadudot. Pangilang alis na rin ni Patrick yon.
Nung unang alis niya ay naaalagaan si Lola Mia ng naging kasambahay nila dahil mas malakas pa si Lola noon. Noong pangalawang alis ni Patrick ay ganun din yung parehong kasambahay pa rin ang nakakasama ni Lola Mia. Pero nang umuwi si Patrick nung huli ay 6 na buwan na ang nakakalipas ay kinailangang umalis ng kasambahay dahil kinakailangan siya ng pamilya niya. Naisip din ni Patrick na dapat mas may alam na sa pag-aalaga ng may edad ang kunin niya dahil tumatanda na rin si Lola Mia. Matagal siyang naghanap ng tao na pwedeng makuha pero wala siyang nahanap. Kung may mga nasa shortlist man siya, malaki naman ang pag-aalangan niya. Kasi bigla siyang kinukutuban na hindi siya sigurado sa mga taong kanyang pinagpipilian. Kaya nga po nang irekomenda ako ng tiyahin ko na kaibigan naman ng nanay ng best friend ni Patrick ay hindi na siya nagdalawang isip, Papa Dudut. Lola, gising ka na pala. Naku, napahaba ata ang pagsisyesta ko. Tama lang po yan para mas malakas kayo. Anong oras na ba? 4:30 lang po. Naku, hapon na. Lola naman, sikat pa ang araw oh. Tsaka 3:00 lang kayo nakatulog kaya dapat sinapat nyo na 2 oras ang tulog. Naku, alam mo naman ako kahit kalahating oras na tulog parang bagong gasolinang kotse na lang ako uli eh. Parang kotse? Sige nga po, andar kayo. Brum brum. Ikaw talaga, Lola. Ay, teka, may kailangan po ba kayo? Tulungan mo lang akong makatayo dito sa kama nang makapag-inat ng katawan. Oh, hinay lang po ah. 1, 2, 3. Yeah! Ay, maiwan muna kita. Saan kayo pupunta? Tatakbo lang ako sa labas. Lola naman, nagbibiro. Ay bakit? Akala mo ba hindi na ako makakatakbo? Paano kayo tatakbo? Hindi po ba kotse kayo? Brum, brum. Hay Lola, hindi ka talaga pumapalyang mapatawa ko. Maganda ang tumawa palagi. Para hindi tumanda agad. Kita mo nga ako, mukhang bata pa hanggang ngayon. Ay oo naman po, hindi ako kukontra dyan. At higit pa doon, maganda pa rin. Ayan, inuuto mo na ako. Totoo po yun ah. Siguro po ang dami niyong manliligaw nung bata kayo. Isa lang ang nanligaw sa akin. Lola, okay ka lang? Ay oo. Naku, halika na nga't magluto na tayo ng hapunan. Maaga pa Lola, bakit bigla ka napaluto? O siya, tara na sa labas. Upo ka muna dyan Lola, aayusin ko lang tong kama mo. Muntik kong malimutan yan. Salamat. Lola naman, ano bang salamat? Dapat lang to at masaya ako sa mga ginagawa ko dito. Ay, oo nga pala Lola, tumawag si Patrick kanina. Anong sabi ng apo ko? Wala naman po. Sabi ko po kasi natutulog kayo, kaya tatawag na lang daw siya maya-maya. Ay, salamat naman. Ay, eto, siya na to. Hello? Hello, Mona. Gising na ba ang lola? Oo, eto siya. Lola, si Patrick. Apo ko! La! Kamusta kayo? Ayos naman ako, apo ko. Eto, alagang-alaga ako ni Mona. Salamat naman at maayos ka. Huwag kang mag-alala sa akin, apo ko. Hindi ako pinapabayaan ni Mona. Salamat, Mona. Naku, hindi na iba si Lola sa akin. Si Lola lang bang hindi na iba sa'yo? Ha? Dalawa lang naman kami dito. Eh ako, iba pa ba sa'yo? Si Patrick naman. Pilyo talaga ang apo ko na yan. Lola, sinisiraan mo ako ha? Nadinig mo ba ako? Lola, halos magkaharap lang tayo oh. Oo nga. Nakakatuwa talaga kayong maglola. Ganyan talaga kami. Namimiss na kita, Lola. Ako din, apo ko. Di bale, mahigit 2 buwan na lang naman eh. Magkikita na ulit tayo. Hinihintay ko ang araw na yon.
Oh, Lola, nalulungkot ka na naman. Ayan na nga si Patrick ko. Oo nga la. Ayaw mo na ba akong kausap? Hindi, apo ko. Eto, hindi na ako malungkot. Yan. Malapit na naman ang 2 buwan. Ay, Lola, magsisimula ng trabaho ko. Tatawag na lang uli ako. Sige, apo ko. Mag-iingat ka palagi at magdasal, ha? Yes, Lola. I love you. I love you, apo ko. Mona, ikaw na uli ang bahala kay Lola ha? Oo, hindi ko siya papabayaan. Masyadong maraming layer ang usapan namin na yon, Papa Dudut. Ang daming tanong ang nabuo sa isipan ko. Una ay nang biglang nalungkot si Lola sa tanong tungkol sa mga manliligaw niya noong bata siya. At pangalawa ay bakit biglang nagbiro si Patrick ng kung iba pa rin ang tingin ko sa kanya. Pero mabilis ko na lamang din na nakalimutan yon. Pero nung gabi habang nagkwekwentuhan kami ni Lola ay siya naman ang nagbiro. Sa totoo lang, ewan ko ba kung biro ba yon o seryoso na. Unay parang masyado niyang ibinibida si Patrick. Sinabi niya ang mga magagandang ugali at gawin ng apo niya. Unang pagkakataon ko po na marinig ang mga kwento na yon kasi umalis kagad si Patrick kinabukasan noong dumating ako sa bahay nila. Pangalawa ay hindi naman namin na pag-uusapan masyado ni Lola Mia ang ganong mga bagay tungkol kay Patrick. Ewan kung bakit masyado naman akong apektado. Yun na nga po, tinukso po ako ni Lola kay Patrick na bakit hindi daw maging kami. Nakita ni Lola ang pagkabigla ko kaya agad siyang bumawi. Ayon sa kanya ay nasabi niya lang naman yon kasi gusto niya na ang mapapangasawa sana ng apo niya ay mabait na katulad ko. Pero sinabi niya din na hindi siya makikialam kung may iba akong minamahal o may iba mang minamahal si Patrick. Hindi niya raw ipipilit kung sakali kasi ayaw niya raw na mangyari sa amin ang nangyari sa kanila ng unang pag-ibig niya. Papa Dudut, hindi ko pa rin maintindihan kung ano ang ibig sabihin noong kwento ni Lola tungkol sa unang boyfriend niya. Ibig sabihin ay hindi lang ang lolo ni Patrick ang unang niyang boyfriend at parang hindi maganda ang paghihiwalay nila nito. Kaso sa sobrang lungkot ni Lola Mia ay hindi na niya naituloy pa ang kwento tungkol nga sa unang boyfriend niya. Hindi na din ako nag-osyoso pa dahil naiyak si Lola. Natakot ako dahil baka masama sa kanyang malungkot ng sobra. Agad ko siyang nilapitan at niyakap. Pinilit ko siyang pakalmahin. Nakita siguro ni Lola na sobrang nag-aalala ako kaya naman siya na rin mismo ang nagkalma sa sarili niya. Pero napakalaking tanong noon sa isipan ko. Kaya nasabi ko sa sarili ko na gusto kong malaman ang tungkol doon. Hindi naman para sa kung ano ang dahilan, kundi dahil gusto kong makatulong kay Lola Mia kung paano siya makaka-move on sa nangyari sa kanya. Pero depende po yun kung gaano kabigat ang kwento sa likod ng mga lungkot ni Lola, Papa Dudut. Good morning, Lola Mia. Good morning, Mona. Kanina pa po ba kayo nakatingin dyan sa labas? Medyo napaaga ang gising ko eh. Naghilamos lang ako at bumalik na dito. Mamaya na ako magluluto. Naku Lola, ako na po ang magluluto ngayon at ikaw, relax-relax lang ngayon. Nakatulog po ba kayo ng maayos? Oo. Lola, Bakit? okay ka lang po ba? Ha? Oo, ayos lang ako. Huwag ka nang masyadong mag-alala. Eto, nagdala ako ng tubig. Mamaya na, ayos lang ako. Pasensya na po at may mga natanong ako kagabi na ayaw nyo pala. Naku, wala kang kasalanan. Ako nga ang nagsimulang magkwento eh. Pasensya ka na din sa akin ha. Wala naman po kayong ginawang mali. Minsan maganda rin naman mapag-usapan yung mga bagay na iniiwasan para makawala sa sakit ng nakaraan. Tama ang sinabi mo, Mona. Pero kung hindi pa kayo handa,
Huwag niyo din pilitin. Tandaan niyo, nandito lang po ako. Matagal na yata akong handa, kaso wala naman akong mapagsabihan. Makikinig po ako. Salamat, Mona. Sige, Lola. Pero minom ka muna ng tubig. Salamat. Sige, Lola, nakikinig ako. Bakit po kayo nalungkot nung sinabi ko na siguro madami din kayong manliligaw noon? Sabi ko nga, iisa lang ang naging kasintahan ko. Lola, hindi ba yung lolo ni Patrick ang una niyong naging kasintahan? Hindi. Si Berto ang una kong kasintahan. Mahal na mahal namin ang isa't isa. Ano pong nangyari? Lihim lang ang pagiging magkasintahan namin. Lihim? Kanino po? Sa mga magulang ko. Nais nila na ipakasal ako sa ibang lalaki. Teka, Lola. Ano to, parang arranged marriage? Oo. Ipinagkasundo na pala nila ako sa isang kakilala na may anak din na lalaki. Teka, Lola. Ayos lang ba talaga sa inyo na pag-usapan to? Oo. Kailangan ko na sigurong masabi sa iba ito. Ibig sabihin, walang nakakaalam ng storya niyong yan? Wala. Dahil sa sama ng loob ay itinago ko. Lola, nakakalungkot naman yung nangyari sa inyo. Ang tagal kong kinimkim ang lungkot na yan. Yung lalaking pinagkasundo sa inyo, yun na po ba yung lolo ni Patrick? Oo, si Claudio. Ano pong naging pagsasama nyo? Mabait naman si Claudio. Pero alam niya din naman kung gaano kasama ang loob ko sa nangyari. Hindi niya nalang pinapansin kahit na madalas ay parang wala din akong pakialam sa kanya. Kamusta po siya? May iba ding minamahal si Claudio. Pero wala din siyang magawa. Para mapagbigyan lang ang mga magulang namin, ay napilitan kaming magpakasal at magsama. Nakakalungkot naman. Kahit kailan ay hindi kami nagsiping sa kama. Nasa iisang kwarto kami pero hiwalay siya ng tinutulugan. Nang hindi alam ng mga magulang namin, ha? Pero paano po? Paano kami nagkaanak? Opo. Isang gabi, umuwi siyang nakainom. Nawala siya sa sarili niya, kaya napuwersa niya ako. Galit na galit ako sa kanya. Naghiwalay po kayo? Hindi namin pwedeng gawin yon. Kaya nagsama pa din kami. Pero hindi kami nagpapansinan pag dalawa lang kami. Ako dahil namumuhuy ako sa kanya at siya naman ay dahil nahihiya sa akin. Paano nyo nakayanan yun? Hindi namin kaya. Halos gabi-gabi ay umiiyak ako at marahil si Claudio ay ganun din. Masakit sa dibdib ang umiyak ng pinipigilan dahil baka may makarinig. Lola. Ipinagbuntis ko ang naging bunga ng nagawa ni Claudio sa akin. Yun ay ang ina ni Patrick. Naayos po ba kayo pagkalabas ng bata? Hindi na inabutan ni Claudio ang bata. Inatake siya sa puso sa batang edad. At yun na din ang naging kamatayan niya. Diyos ko. Pinatawad ko na si Claudio noon. Sinabi ko na palalakihin ko ang bata ng malaya. Hindi ko gagawin sa anak namin o sa mga magiging anak niya ang ginawa sa amin ng mga magulang ko. Lola, sorry. Mabigat pala ang dinadala mo. Masaya na ako at nasabi ko ito. Lola, may balita pa po ba kayo sa unang kasintahan nyo? Si Berto. Wala na akong naging balita sa kanya. Noong naghiwalay kami nang sabihin kong ikakasal na ako kay Claudio, ay sobrang sama din ang loob niya. Kaya nagpakalayo-layo siya at hindi na siya nagpakita mula noon. Hindi na kayo nakita kahit kailan? Hindi na. Papadudot niyakap ko ng mahigpit si Lola. Awang-awa ako sa kanya at umabot siya sa edad niyang yon na bitbit ang isang lihim na dinadala niya sa dibdib niya ng matagal na panahon. Pinalaki ni Lola Mia ang anak hanggang sa nakapangasawa ito. Kahit kailan ay hindi nakialam si Lola Mia sa kung sino ang tama o mali sa anak niya.
Nagsasabi lang siya ng mga payo kung sakaling may makita itong problema. Naging masaya ang pamilya ni Lola Mia kasama ang anak, manugang at apo. Ang kasayahan ng mag-anak ang nagbibigay lakas kay Lola Mia para kalimutan ang masakit na nangyari noong siya ay bata pa. Subalit ang kasayahan naman ay magiging maikli dahil nga sa biglang pagkawala ng anak niya at ng asawa nito. Nawalang mag-asawa nang hindi nasundan si Patrick tulad ng kanyang ina, ay iisa lang din siyang naging anak ng mga ito. Kaya naman si Lola Mia ay iginugol ang lahat ng atensyon at pagmamahal niya kay Patrick, kaya ganoon na lang din ang pagmamahal sa kanya ng apo. Ngayong malaki na si Patrick, madalas na din itong nawawala dahil sa mga sariling responsibilidad. Kaya dahil sa madalas nangungulila, ang mga kinalimutang alaala ni Lola Mia ay muling nagbabalik. Natatakot siya na bubuo na ng sariling pamilya ang apo at magiging mag-isa na lamang siya. Kaya naapektuhan na naman siya tungkol sa mapait na paghihiwalay nila ni Lolo Berto, ang unang pag-ibig ni Lola Mia. Hello, Patrick! Kumusta kayo dyan? Okay naman kami dito. Si Lola, tulog ba? Oo eh. Sige, hayaan na lang muna natin siya magpahinga. Parang may extend ako ng 6 months dito. Kasi sayang eh. Ha? Pero baka malungkot ng sobra si Lola Mia. Bakit naman? 6 months lang naman. Kasi May nangyari ba? nagkakwentuhan kasi kami tungkol sa nakaraan. Nakaraan? Oo, nung kabataan niya. May alam ka ba sa kwento niya? Oo. Ang alam ko, maaga nawala si Lolo kaya nalungkot si Lola Mia. Pero hindi niya pinabayaan si Mami. Eh yung tungkol sa mas maaga pang kwento bago nawala yung lolo mo. Hindi ko maintindihan. Ibig kong sabihin, may alam ka ba bago sila nagpakasal ng lolo mo? Wala. Basta ang nakwento lang sa akin, yun nga. Inatake sa puso si Lolo bago pa man maipanganak si Mami. Ah, okay. Oo nga, ngayon ko lang naisip. Bakit hindi namin napag-usapan nung panahon na nanliligaw pa lang si Lolo sa kanya? Kasi hindi naman nanligaw ang lolo mo. Ha? Paanong hindi? Huwag mo sanang sabihin kay Lola Mia na naikwento ko sa'yo ha. May matagal na palang bitbit na bigat sa dibdib ang lola mo. Dahil sa naitanong ko, yun naikwento niya. Sa unang pagkakataon nakwento niya yung alaala na matagal na niyang kinalimutan. Anong tungkol doon? Anong alaala? Na ang lolo at lola mo, pinagkasundo lang ng mga magulang nila. Ganun ba? Ganun siguro dati, no? Sa palagay ko nga, Pero nagmahala naman sila ni Lolo matapos silang ipagkasundo. hindi eh. Nangyari na lang yung pagmamahala nung mawala na yung lolo mo. Dahil sa pangako ni Lola Mia sa lolo mo na hindi niya gagawin sa mami mo o sa'yo yung ginawa ng mga magulang nila. Nalungkot naman ako kina Lolo at Lola. Ay, sorry. Hindi ko na dapat kinwento. Hindi, ayos lang. Gusto ko pang malaman ng kwento. Pero nalulungkot ka? Normal na reaksyon lang yon. Pero may hindi pa ba ako nalalaman? Oo eh. Ano yun? Bago sila pinilit magpakasal ng lolo mo, may kanya-kanya na silang minamahal. Anong ibig mong sabihin? May boyfriend na iba si Lola at may girlfriend na iba si Lolo? Oo, kaya ganun na lang yung nangyari sa kanila. Ang kawalang pagmamahal sa isa't isa. Mona? Po! Gising na si Lola. Pasukin ko sa kwarto ha. Sige, kakausapin ko din. Pangako mo ha na wag mo munang sasabihin na nagkwento ko. Sigurado naman kukwento niya sa'yo yun. Oo. Siguro kaya hindi namin napagkwentuhan dati kasi gusto ni Lola masaya lang ako. Mona, may kausap ka ba? Opo Lola, kausap ko si Patrick. Ah, ang apo ko. Hi Lola! Kumusta ka? Inaalagaan ka ba ni Mona? Nakukulang na lang kargahin ako at patulugin. Pinagtatawanan niyo akong maglola kayo ha? Biro lang. Ito kasing si Patrick eh. Oo. Bakit ako po? Hayaan mo na.
Malayo ka naman dito, hindi ka maaaway ni Mona. Ang kulit niyong maglola. Lola, ilang tulog na lang. Ano? Si Lola, patay mali siya pa. Sabik na sabik ka na sa araw na yun. Huwag ka nang mainip, La. Malapit na tayong magkita. Matagal pa yun. Lola naman, ilang tulog na nga lang. Oy, wag mo akong utuin ha. Ano ako, bata? Opo naman, Lola. Sa edad niyong yan, ang bata pa kaya ng itsura niyo. Ako nga'y wag ninyong pinasasakay sa mga ganyan. Matanda na ako para mauto pa. Papadudot matapos ang pagkukwento sa akin ni Lola Mia ay naramdaman kong mas lalo akong napamahal sa kanya. At ganon din siya sa akin, Papadudot. Dahil sa pagtitiwala niya sa akin ng kanyang kwento, Papadudot, alam kong nasabi ko kay Patrick ang kinuwento ni Lola Mia. Pero hindi ko iniisip na mali yun. Alam kong sasabihin din naman ni Lola Mia yon sa apo niya. Gusto ko lang na mapaisip si Patrick na huwag nang mag-extend ng kontrata kasi sigurado pong malulungkot si Lola. Naisip ko na kapag nalaman ni Patrick ang tungkol sa lungkot ni Lola ay uuwi na siya. Total naman po ay may plano na talaga si Patrick na hindi na bumiyahe at itayo na ang pangarap niyang restaurant. Kasi ang pagluluto din naman ang ginagawa niya sa barko. Mas kailangan siya ng lola niya ngayon kasi matanda na si Lola Mia. Hindi man magandang isipin ay hindi na natin alam kung hanggang kailan na lang tayo sa mundo. Nang makita ni Patrick na tumatawa at nagpapatawa si Lola Mia, ay mas napaisip siya sa binabalak niya. Kasi kung malungkot si Lola at tumatawa sa harap niya ay talagang mas kailangan siya ni Lola higit kailanman. Dahil sa nakikita ko kay Lola Mia, isa si Patrick sa tanging kaligayahan ni Lola. Mas kumpleto sana kung makakausap niya ang unang minahal na si Lolo Berto. Pero napaka-imposible na po yata noon. Kaya si Patrick na lamang ang natatangi. Papadudot ng panahon na yun ay malapit nang magkita ulit ang maglola. Mas excited pa ako kesa sa kanilang dalawa. Kahit na hindi ko alam kung kakailanganin pa rin ba nila ang serbisyo ko o hindi na pag-uwi ni Patrick. Basta ang mahalaga sa akin ay ang maging mas maligaya si Lola Mia. Nakikita ko ang pananabik ni Lola Mia sa pagdating ni Patrick pero hindi ko din nalalampasang makita ang lungkot sa mga mata niya, Papadudot. Alam kong may gustong mangyari sa Lola Mia at yon ay ang maisara ang hindi magandang kabanata ng buhay niya. Yun nga po ay si Lolo Berto. Pero saan ko naman siya hahanapin? Sigurado naman ako na wala siyang social media account. Pero sa isang banda ay ang daming baka naman ang pumasok sa isipan ko. Naisip ko na baka naman ginawan si Lolo Berto ng social media account ng anak o apo niya. O pwede rin namang teki si Lolo Berto at gumawa siya ng sarili niyang account. Kaya naisipan ko na maganda siguro kung simplihang ko na lamang ng tanong minsan si Lola Mia tungkol sa buong pangalan ni Lolo Berto. Doon ako magsisimula sa paghahanap. Sabi naman ng kasabihan ay walang imposible kung gagawa ng paraan. Papadudot na buo ang plano ko. Magpapaka-detective ako. Hindi po ako nakakasigurado sa gagawin ko ng mga oras na yon kasi papaano po kung wala na pala si Lolo Berto. Pero buo na ang isip ko noon. Susubok pa rin ako. Oh, Lola, ang hina mong kumain. Hindi po ba masarap ang luto ko? Ha? Masarap. Parang hindi eh. Tikman ko nga. Ay hindi nga, kaya pala malungkot ka. Ano? Masarap naman ah. Bakit ganyan? Parang malungkot ka. May iniisip lang ako. Parang alam ko na. Tungkol po kay Lolo Berto, no? Naisip ko lang kasi. Simula nang masabi ko sa iyo ang tungkol doon.
Lagi na akong nag-iisip dahil kampante na akong alam mo din. Yun nga po, Lola. Parang yung inaakala niyong mailabas niyo lang magiging maayos na. Parang mas lalo kayong naging problemado. Kasi Lola, dahil pakiramdam niyo meron kayong pagkakasala kay Lolo Berto. Ganun na nga siguro. Hindi niyo po kasalanan ng mga nangyari, Lola. Pare-pareho lang po kayo nila Lolo Berto at Lolo Claudio na biktima ng sitwasyon. Si Claudio kahit papano bago nawala ay napatawad ko. Sana ako din, bago mawala, ay mapatawad ni Berto. Lola, wag nga kayong magsalita ng ganyan. Ang lakas-lakas niyo eh. Sana nga maging malakas pa ako kung sakaling mapagbibigyan ako na makausap pa si Berto. Lola, maniwala kayo na darating ang araw na yan. Hari nawa. Oh, baka po pwedeng masaya naman ang pag-usapan natin para naman magmukhang masarap ang niluto ko. Itong batang ito, masarap nga. Pwede mo nang talunin ang luto ko. Nako, di ko pwedeng talunin ang luto nyo. Pero pwede kong pag-aralan. Alam mo ba na si Patrick, bago kumuha ng kurso sa pagluluto, ay marunong na talaga siyang magluto? Talaga po? Tinuruan nyo? Yun nga ang nakapagtataka. Hindi ko naman siya tinuruan. Pero sa tuwing nagluluto ako, ay nandito siya sa kusina at tahimik na nakabantay. Baka po pinag-aralan na niya noon pa kung paano kayo magluto. Parang gano'n na nga. Sayang, hindi mo pa natitikman ang luto niya. Hindi bale, pagdating niya, ipagluluto ka nun. Natikman ko po. Ha? Kailan? Hindi po ba siya yung nagluto nung kinain natin nung araw na dumating ako dito? Ay, siya nga pala. Masarap nga po talaga siya magluto. Parang kayo. Nananaba na nga po ako eh. Salamat Iha ha. Salamat sa lahat. Lalo sa pag-aalala at pag-aalaga mo sa akin. Lola naman, trabaho ko po yun. Iba ang trabaho sa trabahong may puso. At yun ka. Lola, tama na ha. Bakit? Pinapaiyak mo ko. Totoo naman ang sinasabi ko. Lola naman kumain na nga lang tayo. Sige na nga. Ikaw, kanino ka natutong magluto? Sa amin po, dapat lahat marunong magluto, babae man o lalaki. Kasi po, toka-toka kami. Pag natapat ang pagluluto, siya ang magluluto. Ang iba ang maghuhugas, maglilinis, maglalaba, mamamlansya at kung ano-ano pang gawaing bahay. Lahat yon nagagawa ninyong magkakapatid? Opo. Alam mo, napakaswerte talaga ng mapapangasawa mo. Magaling ka na mag-alaga, magaling ka pa sa gawaing bahay, kaya magiging magaling kang may bahay. Talaga po ba? Oo. Naku, ganyan din ang sinasabi ko kay Patrick. Napakaswerte ng mapapangasawa niya. Ay oo naman po. Pagluluto pa lang, swerte ng mapapangasawa niya. Kaya nga bagay kayo eh. Lola! Oh, wala akong ipinagkakasundo ha. Yun ay sa akin lang naman. Magiging masaya ko kung ang mapapangasawa niya ay tulad mo o ikaw mismo. Lola! Sinasabi ko lang. Ikaw talaga, Lola. Pero kung sakali lang naman, magkakagusto ka ba sa apo ko? Seryoso ka ba sa tanong mo, Lola? Oo naman. Lola, na kay Patrick na ata lahat. Itsura, magandang ugali. Sino ba naman ang hindi magkakagusto sa kanya? Gusto mo din ang apo ko? Po? Ibig ko pong sabihin... Lola naman Ikaw ba walang naiwan na kasintahan sa inyo? Naku, wala po. Wala pong nagkamali. Kung hindi sila nagkagusto sa'yo, pues nagkamali sila. Ano bang nailagay ko sa niluto ko't kung ano-anong naiisip ni Lola? Papadudot magaling si Lola para siyang may switch. Pag napansin mo na malungkot siya ay bigla siyang sasaya at yung klase ng masaya na parang walang kasabay na lungkot. Pero para din siyang baterya. Pag naubos na ang charge ay mawawala na ng power. Kung masaya siya, makikita mong unti-unti siyang lumulungkot muli. Nakakatakot din ang sitwasyon ni Lola na ganon.
Kaya kinausap ko na siya ng diretsyo. Sinabi ko sa kanya kung gaano ako nag-aalala sa kanya. Ang sinabi niya lang ay huwag siyang masyadong isipin dahil maayos naman siya. Tuwing nakikita kong nahihirapan si Lola Mia ay mas nahihirapan ako kapag nakikita ko siyang ganon. Sabi ko sa kanya noon ay huwag na naming pag-usapan ang tungkol kay Lolo Berto para unti-unti ay bumalik na ang dating saya niya. Pero ako din ang sisira ng usapang yon dahil sa huling pagkakataon ay kinausap ko pa rin si Lola tungkol kay Lolo Berto. Ang pakay ko ay upang malaman ko ang lahat ng detalye tungkol kay Lolo Berto at gagamitin ko ang mga impormasyong yon para makatulong sa akin sa paghahanap sa kanya. Okay ka lang, Lola? Oo. Komportable ka ba sa pagkakaupo mo? Naku, sabi ko naman sa'yo na hindi na natin kailangan itong wheelchair na ito. Lola, okay naman lumakad. Kaya natin dala tong wheelchair para pagpagod ka na, may mauupuan ka. O madami namang upuan dito sa plaza. Mainit, nakabilad sila sa araw. Saan ka uupo kung mainit ang mga upuan? Tatayo lang po ako. Sana nagdala ka din ng wheelchair. Lola naman, sino magtutulak kung pareho tayong nakaupo sa wheelchair? Uupuan lang naman, bakit ka magpapatulak? Yan ang gusto ko, nagpapatawa ka na uli. Ako ba ang nagpapatawa? Hindi ba ikaw? Hi Lola, maganda ang panahon no? Hindi masyadong mainit ang araw. Paano tayo maiinitan nandito lang tayo sa lilim ng puno? Lola naman eh. Yan din ang gusto ko sa'yo. Yung hindi masyadong aligaga sa pag-aalala sa akin. Kasi naman Lola, ayokong malungkot ka. Naiintindihan naman kita at salamat. Pero pangako, maayos ako. Kung nalulungkot ako minsan, hayaan mo na ako. Sandali lang naman yon. Sige Lola, pero orasan ko Pag matagal ka ng malungkot, mag-aalala na ako ha? Ikaw napaka-pilosopo mo. Ewan ko nga po ba, parang nahawa na po yata ako. Kanino? Dun po sa lagi kong kasama. Lagi mong kasama? Wala naman akong nakikitang lagi mong kasama kasi lagi kang nasa bahay. Teka, ako ba ang sinasabi mo? Ay wala po akong sinasabi ha. Naku, kukurutin na talaga kita eh. Aray Lola! Ayan, may tumawag tuloy. Sino yan? Ay, si Patrick! Hello Patrick! Mona, kumusta? Ayos naman. Nasa labas ka ba? Oo, hulaan mo kung sinong kasama ko. Sino? Di ako. Lola! Bakit akala mo ba may ibang kasama si Mona? Akala mo may nanliligaw sa kanya? Lola! Lola talaga? Nandito kami sa plaza. Kumusta ka riyan? Kayong kumusta muna? Maayos pa din naman kami, walang nagkakasakit. Ay, mabuti naman. Huwag kang mag-alala sa amin dito. Hindi ako pinapabayaan ni Mona. Nako, excited na yang si Lola. Saan? Saan pa? Yung kalendaryo nga sa bahay punong-puno na ng ekis eh. Ekis? Oo, iniikisan ni Lola bawat magdaang araw para daw makita niya na palapit na ng palapit ang araw ng pag-uwi mo. Talaga ba? Ako pang pinagbibintangan nito ni Mona. Siyang naglagay ng ekis sa kalendaryo. Lola, utos mo kaya yun? Lola, may sasabihin nga ako tungkol sa pag-uwi ko. Ha? OMG Patrick, nag-extend ka pa ng 6 months? Matagal ka pa uuwi. Akala ko hindi ka na mag-e-extend. Matagal naman masyadong 6 na buwan pa. Sandali, hindi ako makasingit eh. Ang ibabalita ko, mapapaaga ako ng 1 linggo sa pag-uwi. Talaga? Oh, sabi ko sa'yo Lola eh. Anong ako? Ikaw ang nagsabi na may extend pa siya. Papadudot matapos ang usapang yon ay parang nakainom ng energy drink si Lola. Gusto pa nga niya ako na umupo sa wheelchair at siya ang magtutulak. Kahit masakit na ang paa ko kakalakad,
at kakatayo, syempre hindi po ako pumayag. Pag-uwi sa bahay ay nagpakuha agad ng papel at ballpen si Lola. Pagkabot ko sa kanya ng papel at ballpen ay sinabi niya sa akin na ang dapat na kurtina daw sa pagdating ni Patrick ay ang kulay puting kurtina. Gusto niya pang baguhin ang mga pwesto ng gamit sa bahay para daw maiba at saka siya nagsulat sa binigay kong papel at ballpen. Tinanong ko kung ano ang isinulat niya. Yun daw ang listahan ng mga lulutuin namin. May isa siyang gustong lutuin pero hindi na daw niya kaya. Sinabi ko naman na ako na ang magluluto at siya na lamang ang magsabi sa akin ng mga gagawin. Natuwa naman si Lola Mia sa mungkahi ko at sa sobrang excited niya ay gusto na niya kaagad na mag-general cleaning. Pwede namang magwalis at punasan ng mga gamit pero kaka-general cleaning lang namin 2 araw ang nakakalipas. Saka siya nahimasmasan. Ako naman ay natuwa. Natuwa ako kasi nakita kong muli ang sigla ni Lola. Pero alam ko sa loob ko na panandalian lamang ang saya na yon ni Lola. Alam kong magiging malungkot pa rin siya pag muling naalala si Lolo Berto. Kaya ako naman po ay hindi tumigil sa paghahanap sa kinakaroonan ni Lolo. Papadudot dumating ang araw ng pagkikita ng maglola. Ang araw na matagal nang hinihintay ni Lola Mia ang muling mahawakan at mayakap ang kanyang pinakamamahal na apong si Patrick. Ewan ko nga po, para akong baliw, hindi naman sila umiiyak. Sobrang saya nga po nilang maglola. Pero ako na nakatingin lamang sa kanila ay iyak ng iyak. Alam ko kasi ang pinagdadaanan ni Lola Mia kaya ako na ang naapektuhan sa mga nangyayaring saya at lungkot sa buhay niya. Pinagsaluhan namin ang mga pinagtulungan naming lutuin ni Lola Mia. Siyempre sarap na sarap si Patrick. Habang si Lola naman ay bida ng bida sa mga niluto ko. Nahihiya na nga ako kasi sobra akong pinagmamalaki ni Lola. Si Patrick naman bukod sa pasasalamat ay puri din ang puri sa luto ko. Naikwento ni Patrick na hindi na talaga siya babiyahe. Itutuloy na niya ang pagtatayo ng maliit na restaurant, isa pa ay para maalagaan niya din naman si Lola Mia. Tahimik lamang ako papadudot marahil ay nakatunog si Patrick sa inaalala ko. Sobrang nagpasalamat si Patrick sa ginawa ko at hindi ko raw inisip na trabaho lang ang ginagawa ko at talagang hindi itinuring na iba si Lola Mia. Hindi niya raw kakalimutan ang lahat ng maganda at mabuting nagawa ko. Hindi lang kay Lola kundi sa kanilang dalawa papadudot. Mona, buo at taos puso ako nagpapasalamat sa iyo sa ginawa mo kay Lola. Naging kampante ako sa ibang bansa dahil alam kong minamahal mo din si Lola tulad ng pagmamahal ko sa kanya. Naku, hindi naman mahirap mahalin si Lola Mia. Nako, para akong babasagin na figurin kung ingatan niyang si Mona. Hindi ko alam kung paano sasabihin ang pasasalamat sa iyo. Sapat na sa akin yung tinanggap niyo ako dito at binigyan ng trabaho. Napakalaking tulong nun sa pamilya ko. Pero bukod sa sinusweldo ko, yung mabuting pagtanggap nyo ang mas importante sa akin. O yan na nga bang sinasabi ko eh. Ako Patrick, napakababaw ng luha niyang si Mona. Oo nga. Bakit ka umiiyak? Natutuwa lang ako. Hindi ko kakalimutan yung mga panahon na nandito ako. Bakit? Saan ka pupunta? Iiwan mo kami ni Lola? Ha? Hindi ba nagpapaalam na kayo kaya niyo ako pinapasalamatan? Hindi. Nagpapasalamat lang ako sa lahat ng nagawa mo. Yun nga ang gusto kong sabihin, na sana wag kang umalis. Kasi siguradong malulungkot si Lola pag umalis ka. Ha? Hindi ako aalis. Ayokong mawala ka. Pero ayoko din na mapilitan ka ha? Ayoko na diktahan namin ang mga gusto mo. Hindi, Lola. Bukal sa puso ko ang pagtigil dito. Paano ang mga magulang mo? Oo nga. Dahil kadarating ko lang naman, siguro pwede ka muna magbakasyon kahit 1 buwan muna para makasama ang mga magulang mo. Hindi na muna siguro. Ayos pa naman kami sa pag-video call eh. Pwede ba yun?
Siyempre, iba yung mayakap ka nila at mayakap mo sila. Matagal-tagal ka ding nawalay sa kanila. Huwag ka mag-alala. Bayad ang bakasyon mo. I-advance ko para may panggastos kapag uwi mo. Nakakahiya na. Baka nagiging abuso na ako sa kabaitan nyo. Ano bang nahihiya? Iba pa ba ang tingin mo sa amin? Mona, walang problema. Kailangan mo din ng bakasyon. Basta sana babalik ka pa ha? Ha? Oo naman. Siguro dapat isama mo din minsan ang mga magulang mo dito para makapagbakasyon naman sila. Ay, magandang idea yon. Nahihiya na po ako. Ikaw kukurutin na naman kita dyan eh. Aray, Lola! Parang napapagkaisa na ako dito ah. Porque may bonding na kayo ah. Napakaseloso naman. Teka, sinong pinagseselosan mo? Wala naman akong alam na manliligaw si Mona. Lola. Nagpapatawa lang ako. Parang ako naman ang napagkakaisahan na. Oh, nagsiselos ka din. Mamaya hindi tayo matunawon sa kakatawa. Kaya nga eh. Kumain na nga lang tayo. Hoy Patrick, hindi mo pa tinitikman itong afritada ni Mona. Napakasarap. Patikim nga. Nako, parang si Lola din ang nagluto niyan. Tagahalo lang ako, tagalagay ng mga sangkap. Huwag kang makinig sa kanya, apo ko. Siya ang nagluto niyan. Kaya pag hindi masarap, siya ang sisihin mo. Mamaya magbukas tayo ng mga pasalubong ko ah. Naku, masaya yan. May pasalubong ka ba kay Mona? Siyempre naman la. Nakakahiya naman. Ayan ka na naman sa hiya mo. Oo nga. Sorry. Basta kung anong ibigay sa'yo ni Patrick, huwag mong tatanggihan ha. Opo. Patrick, may nabili ka ba para sa magulang at mga kapatid ni Mona? Opo lola, kompleto. Gaya ng bilin nyo. Lola, nakakahiya. Hindi nakakahiya, kundi nakakainis. Nakakainis na yung hiya-hiya na yan. Parte ka na ng pamilya namin. Masaya nga ako at hindi na lang kami dadalawa. Baka sa akin ka lang nahihiya. Kasi parang okay naman pag kayo lang ni lola eh. Hindi naman. Naku, nahihiya sa'yo yan. Bakit naman? Hindi mo kasi napansin na maganda ang damit niya at maganda ang ayos niya. Lola. Biro lang. Pero totoong maganda ka. O eto, tikman mo din itong paksiw na bangos. Papadudot, napakaraming pasalubong ni Patrick sa akin at sa buong pamilya ko. Mas madami pa ang dala niya para sa amin kesa kay Lola at lahat pala yon ay bilin ni Lola sa kanya. Kaya pala paminsan-minsan kapag kausap namin sa video call si Patrick ay inuutusan niya akong kumuha ng tubig. Kasi pala ay sa kanya binibili na bilhan kami ng mga pasalubong. Kasi alam din ni Lola na kapag nalaman ko ay kukontra ako dahil nga nakakahiya. Sinabi ko na sa makalawang buwan na ako uuwi sa amin. Gusto pa ni Lola Mia na sa pagbalik ko ay isama ko ang mga magulang ko. Sinabi ko na lamang na may aasikasuhin sila kaya hindi makakasama ang mga yon. Gusto ko talaga silang isama pero masyado nang sunod-sunod ang pabor na ibinibigay sa akin ng maglola. Kaya para makaganti sa kabutihan nila sa tuwing sinasabi ni Patrick na siya na muna ang bahala kay Lola ay sinasamantala ko ang pagkakataon. Umaalis-alis ako ng bahay para mag-ikot. Nag-iikot ako hindi para mamasyal kundi ang magtanong-tanong kung may nakakakilala ba kay Lolo Berto. Dahil nga marami na akong alam na impormasyon tungkol sa kanya. Kaya yung plano ko na hanapin siya ay sinimulan ko na. Hindi ako titigil at hindi ako mawawala ng pag-asa. Isa lang ang magiging dahilan para hindi maging matagumpay ang ginagawa ko. At yun ay kung wala na si Lolo Berto. Pero ipinapanalangin ko ng mga oras na yon na huwag naman sana. Dahil gusto kong magkita at magkausap pa sila ni Lola Mia.
Mona. Nakabalik ka na pala. Oo, si Lola. Nasa kwarto. Ayun, gusto na naman siya nagtitiklop ng mga damit ko. Naku, tutulungan ko siya. Hayaan mo na siya. Sabi niya namimiss niya daw yon dahil ang tagal niyang hindi nagawa. Oo nga. Alam mo ba na nung wala ka, yung damitan mo kahit maayos na, ilalabas niya paminsan-minsan yung mga damit para tiklupin lang uli. Si Lola talaga. Mahal na mahal ka niya. Kaya mas mahal na mahal ko siya. Kaya kaligayahan niya lang ang laging gusto ko. Yun nga sana yung sasabihin ko sa'yo. Ano yun? Nagbunga na rin yung matagal kong pag-alis-alis. Oo nga, saan ka nga ba nagpupunta? Sila tita Nati lang naman ang kamag-anak mo dito sa Maynila. O baka may iba pa na hindi ko alam. Si Chang Nati lang. Tsaka minsan lang naman ako pumunta sa kanila. Saan ka nagpupunta? Natatandaan mo ba si Lolo Berto? Yung unang naging boyfriend ni Lola? Nalaman ko na kung saan siya makikita. Ha? Yun bang palagi mong ginagawa? Ang maghanap? Oo, kaya pupuntahan ko siya bukas para makausap. Sasama ako. Pero gusto ko munang madinig kay Lola kung anong mararamdaman niya kapag nakaharap niya uli ang una niyang minahal. Sige, pero baka pwedeng ilihim na muna natin na pupuntahan natin si Lolo Berto. Baka pag sinabi natin sa kanya tapos hindi natin maabutan o mali pa lang impormasyon, baka masyado siyang umasa sa wala. Tama ka. Pero kanino pala natin iiwan si Lola? Kung aalis tayo pareho, wala siyang makakasama. Tamang-tama naman kasi yung ilang kaibigan niya, magkikita-kita sila sa bahay ng isa. Sabi sa akin, pwede ko daw iwan si Lola muna doon dahil marami naman daw magbabantay sa kanila doon. Balikan ko na lang daw ng hapon. Naku, parang gumagawa ng paraan ng pagkakataon. Anong pagkakataon? Lola! Ano ba't parang nakakita ka ng multo? Nagulat lang po ako kasi ang ganda niyo ngayon. Matagal na yan, ngayon mo lang napansin. Ikaw nga'y tigilan mo ako ng panguuto mo. Tapos ka na magtiklop, Lola? Hindi pa. Dapat dahan-dahan lang ang pagtitiklop para pag sinuot ay walang gusot. Saan kayo pupunta? Nauuhaw ako. Ay, ako na po ang kukuha ng tubig. Sandali po. Lola, upo ka muna sandali. Nagtitiklop ako sa loob. Sandali lang, may tatanong lang po ako. Batang ito oh. Ano ba yun at parang napakaseryoso mo naman? La, huwag kang magagalit kay Mona ha. Nakwento na niya sa akin ang tungkol kay Lolo Berto. Nasabi niya para mapigilan ako mag-extend pa sa trabaho ng 6 na buwan. Para sa'yo, Lola. Pasensya na apo ko at hindi ko nasabi sa'yo. Naiintindihan ko po. May tanong lang po ako. Kung sakaling makikita niyo po ba si Lolo Berto ngayon? Ayos lang sa inyo? Apo ko, minahal ko din naman ang Lolo Claudio mo. Pero si Berto, gusto ko na lang makausap para humingi ng tawad sa mga nangyari sa amin noon. Pag nasabi ko na sa kanya ang nasa loob ko, ay magiging maluwag na ang aking damdamin. Huwag niyo na muna isipin yon. Hindi natin masasabi. Baka biglang dumating ang araw na yon. Hari nawa, apo ko. Hari nawa. Huwag ka nang malungkot. Lola, eto na tubig mo. Salamat, Mona. Ay maiwan ko na muna kayo't itutuloy ko na lang ang pagtitiklop ng damit. Ako na po magbibitbit niyang tubig. Itong batang ito, para namang napakabigat ng isang basong tubig. Huwag mo na akong alalahanin. Maiwan ko na muna kayo. Nasabi mo ba? Oo. At tama ka. Gustong gusto niyang makausap si Lolo Berto. Ang tagal ko siyang hinanap. Sana pala sinabi mo noon pa na naghahanap ka para natulungan kita. Ayos lang. Kasi hindi naman natin pwedeng iwang mag-isa si Lola. Oo nga. Sana lang naman tama ang binigay na impormasyon. At sana nandun siya. Sana nandun pa siya. Papadudot kinabukasan pagkahatid namin kay Lola sa mga kaibigan niya ay dumiretso na kami sa address na ibinigay sa akin ang kinakaroonan ni Lolo Berto. Natuntun namin siya. Nandun pa siya sa lugar na yon, isang maliit na kwarto sa lupa ng kamag-anak niya. Maayos naman ang buhay ni Lolo Berto, may pension siyang natatanggap
na siyang panggastos niya. Nakontento na lamang din naman siya sa maliit niyang kwartong tinitirhan dahil hindi naman niya kailangan ng malaking bahay dahil mag-isa na lamang din siya. Matanda na nang nakapag-asawa si Lolo Berto kaya ang asawa niya ay hindi na kayang magdalang tao. Bukod pa doon ay maaga din siyang nabiyudo at simula noon ay nabuhay na lamang siyang mag-isa. Nagulat si Lolo Berto sa mga sinabi namin at sumama siya para makausap si Lola Mia. Nang magkaharap ang dalawa ay para kung biglang hinila ng nakaraan. Parang nagbalik sa kabataan nila ang mga itsura nila at masayang muling magkita. Siyempre po ay bumagsak na naman ang aking mababaw na luha. Nagkausap ng masinsinan ang dalawa. Matagal na pala nilang napatawad ang isa't isa dahil hindi nila naipaglaban pareho ang pag-iibigan nila. Kinausap ni Patrick na doon na tumira si Lolo Berto para magkasama sila ni Lola Mia. Kinumbinsi din siya ni Lola Mia kaya sumang-ayon ito. Napakasayang tingnan ng dalawa, walang araw ang nasayang nang hindi sila masaya. Subalit ang buhay ay sadyang napakaikli. 4 na buwan mula nang magkasamang muli ang dalawa ay namaalam na si Lolo Berto at mahigit 1 buwan mula ng pagkawala ni Lolo Berto ay sumunod naman si Lola Mia. Sa sandaling yon, na muli silang nagkasama ay parang sapat na sa kanila para mabawi nila ang ilang dekada na hindi sila nagkita at nagkausap. Sa ngayon ay siguradong magkasama na din ang dalawa at masaya. Nang mawala na si Lola Mia ay nagpaalam na din ako kay Patrick. Sinabi ni Patrick na hindi ko kailangang umalis pero nakakahiya na dahil wala na akong dahilan pa para manatili doon. Si Patrick naman ay napakalaki na ng restaurant na itinayo niya. Ako naman ay nakapag-asawa ng isang caregiver din. Pareho kaming paalis papuntang ibang bansa. Huling balita ko kay Patrick ay nagpakasal na siya. Imbitado sana kami kaso ay nakalis na kami ng araw ng kasal nila. Salamat po Papa Dudut sa pagkakataon na may kwento ang istorya ni Lola Mia. Naway patuloy na maging daan ng Barangay Love Stories para maibahagi ang mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa ng lahat ng mga kabarangay natin. More power sa Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Ramona. Tama pa din ang kasabihan na habang may buhay ay may pag-asa. Ang kasabihang ito ay maaaring gamitin sa kahit na anong bagay na naghahanap ng sagot, ng solusyon, ng pangangailangan at ng muling pagkikita. Ilang dekada ang lumipas mula nang maghiwalay sina Lolo Berto at Lola Mia pero ang tadhana na din ang gumawa ng paraan para sila ay muling magkita at ayusin ang bagay na matagal nilang tinitiis. Kaya tayo ay huwag agad panghinaan ng loob. Habang kaya pa natin at nakakakilos pa tayo ng tama at maayos, habang may lakas pa tayo ay huwag titigil na hanapin ang kailangan upang masarhan o muling maumpisahan ang hindi magandang paghiwalay. Iba't iba ang klase ng kalinga ng magulang sa anak, ng anak sa mga magulang, kalinga ng magkakapatid, o ng magkarelasyon o kahit sa mga alagang hayop. Anumang klase ito ay iisa lang ang masasabi kong tama at totoo ba ang iyong pagkalinga at ito ay ang pagmamahal na sinasabi ng puso. Hanggang sa muli ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.